Atin po munang palakpakan po ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen? At dobling paggalang, pagbati po, amen? Paggalang sa ating pong minamahal, magulang sa Panginoon, amen? Na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral na iniwan sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, at sa ating pong lahat na narito, amen, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos, sapagkat muli tayo po'y binibigyan ng pagkakataon, amen, ng kalayaan na atin pong patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. At dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. At unang Tesalonica, Kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Sa lahat ng bagay na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po mga minamahal, amen, ay ginawa ng mabuti. Amen. Ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nararapat lamang mga minamahal na atin po siyang pasalamatan, mga minamahal. Amen. Tayo po mga minamahal ay punong-puno ng karamdaman noon, mga minamahal. Amen. Punong-puno ng mga problema. Amen. Walang kagalakan, kapayapaan sa ating puso't isipan. Magulo yung ating buhay. Amen. Ang iba sa atin, patapon na po. Amen. Salot sa lipunan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, tayo po'y kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Tayo pinili ng mahal na Panginoon. Amen. Pinagaling ating mga karamdaman, nilutas ang ating mga problema. Amen. Binuo ang ating wasak na tahanan at higit sa lahat, minamahal, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal. Amen. Kaya't wala tayong maibabayad, mga minamahal. Amen. Ipunin man natin lahat ng kayamanan, amen, ng sanlibutan. Hindi pa rin sapat upang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, amen, ating ipagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bilang pasasalamat sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa ating, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, every Wednesday, Friday, and Sunday, lagi tayong dadalo, hindi tayo a-absent bilang pasasalamat natin sa ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. At sa ating pong pagtipon-tipon, tayo po mga minamahal ay awit ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Ang pagpupuri, mga minamahal, ito'y lubos na kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal, kapag ang puno ay nagpuri, ang mga tuyong dahon, tuyong sanga nalalaglag, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, yung ating mga karamdaman, mga problema na kinakaharap, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay mawawala kung tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal Jesus. Yung ating mga karamdaman gagaling sa pangalan ni Jesus kung tayo magpupuri
sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Kahit mga minamahal, amen, kailangan maaga tayo, mga minamahal, amen. Maaga tayo, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain ng malapay noon. Bilang pasasalamat, mga minamahal, amen. Tayo po ang maghihintay sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Dapat hindi natin paghintayin ang ating dakilang Diyos. Tayo po ang kailangan maghintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? At sa ating pong pagpupuri, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, may kagalakan yung ating pong pagpupuri. Amen? Nagmumula sa puso, masigla sa pagpupuri, masigla sa pag-awit, masigla sa pagpalakpak, paglundag, mga minamahal. Pag-indak, ito ang hinahanap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kailangan ang mga anak ng Diyos humihiyaw sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon yung tahimik na pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kailangan, sinasabi ng mahal na Panginoon, may kagalakan talaga, mga minamahal. Amen? Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod at itaas ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayo manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Ating hingin, mga minamahal, ang habag ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat malapinon sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa tronong biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, anumang naisambit ng aming malabi na isip na hindi kaya-aya, kalugod-ugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinaan na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka malapit noon sa bawat isa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Sa mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, malapit noon. Mga beloved assist, samahan mo po, langisan mo po, malapit noon ang mga magtetestify, ang mga beloved testimony leader, ang mga kukuha na magpapatutuo, mag-a-assist sa magpapatutuo, samahan mo po, malapit noon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga awit sa araw na ito, malapit noon. Mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Mapa-joyful man o solemn malapit noon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Kabagan mo po ang bawat isa malapit noon. Puspusin mo po ang lahat malapit ng Santong Espiritu malapit noon. Alisin mo po malapit noon ang hadlang sa aming pong pagdama sa matamis at banal na presensya malapit noon. Huwag na tignan na kami mapagkukulang bagkus ang aming mga puso na nagsisisi, nagpapakumbaba sa iyong banal na paanan, malapit noon. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving. Pagpalain mo po malapit noon ang matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion trillion times ang pagpapala, physically, material, spiritual bless, malapit noon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito, magdadala ng iyong salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan, malapit noon. Buksan mo mapangunawa kaisipan ng matakapakinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan. At ingatan mo po malapit noon ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, malapit noon. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong pinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino upang tayo pangunahan sa mga joyful songs. Amen, praise the Lord, and God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, praise God.
mga pag-MC na yan. First God, sa oras na may minamahal, tayo muling magkaisama minamahal ng puri sa ating pinakamahal pa yung First God. Hallelujah. QG. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may ahon para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapat mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lansari sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may amin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lansari sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging haawirin ang pag-ibig mo sa Panginoong Jesus. Purihin ka, sa umaga't pagkagising, ngalan ko'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sari sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging haawirin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah, hallelujah. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso lang minamahal kita. Laging hawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. I live for those Jesus.
day after day. I leave her to sleep. Oh, come what may, that sweet, oh sweet, will lie lay. I leave her to Jesus, day after day. The loving kindness, it's better than love. The loving kindness, it's better than love. All things shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness, it's better than life. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do she compares me, and the world's I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, that's the one alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some good storm louder than the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Good storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and asleep, I have a big sweet end. Say my way was gone and know that but Jesus came to me. In my grace I will down in spirit. So He ran down. Once I was lost and I have been sweet and save my brave soul. Don't but Jesus came to me. In my grace I am free. Down His spirit, so He ran down His spirit, and save my soul. His spirit, by His blood I'm whole. Sin and him to be. Jesus rescued, now it's spirit,
Oh, so he ran out into the church one day to hear the sing and pray. The preacher grimly brings the gospel and said he wants to repent down to Elsa. Whoa, now it's different. Whoa, so he ran out. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, give us the life out of thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your conditions from Hades man, and now he touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's confidence within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Lord, hallelujah. Jesus, there's Jesus, who promised God to His people. Jesus, there's Jesus, who promised God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want to prove, and I am worthy. Who gets a little spot in heaven close to you? I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want to prove, and I am worthy. Who does a little spot in heaven close to you? Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, give me that on that's the bar. Oh, it must be at His word, you and I. Oh, if you can, Lord, here's what I have you do. Oh, it's a little spot in heaven, those tears, Lord, hallelujah. At the end so long ago, I got a granddad. And as time goes by, the love in my heart grows. If reason has humans, Lord, please save me. Who gets a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord, who keep me that on man's bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, He's what I have you do. Oh,
close to you. Oh, gracious Lord, give me that honesty behind. Oh, there must be others worth good and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, devil hidden spot in heaven goes to you. Why complain about the tools and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Oh, why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Israel? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Praise the Lord, the word that He gave, He said, those you ever will believe in me should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave. He said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting and everlasting life. And if you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. Certainly, if you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see down. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can see down. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul.
will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let the patient let His triumph over His Lord. Hail another way on be shame. Hail another way on be shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let the patient let His triumph over His Lord. Hallelujah. Show me Thou ways so far. Teach me Thy path, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let be the patient, let His triumph over me. Remember now that sings on my ears. Remember now that sings on my ears. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will be the patient, His triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. That is the morning of the Lord is true, making wise and simple. For the feet inside, heard and all, hidden my spine gold, sweet and holy, sweet and honey, and honey gold. That's the Lord our life, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like in the eyes. For the feet inside, heard and gold, hidden my spine gold, sweet and holy, sweet and honey, and honey gold. For the feet inside, heard and gold, hidden my spine gold, sweet and holy, sweet and honey, and honey gold. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of the Lord is the sign of the Lord has seen. Oh, the great King is the sign of the Lord has seen. Oh, the great King, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahweh. It's the sign of the Lord has seen. Oh, the great King. It's the sign of the Lord has seen. Oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders and Lamb. Blessed be His glorious name forever and on. The land of the world we feel with His glory. Amen, amen, amen.
hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Let the world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen. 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 Create me and me, oh hallelujah. And renew our spirit, we and peace for create me and me, oh hallelujah. And renew our spirit, we and oh, cast it out away from thy presence, O Lord, and take that the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew my spirit within me. Magmula ng Israel, makilala ka, ang buhay ko, handong siya. Magmula na, tanggapin kita, ang buhay ko, handong sila. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inago magsilahan ko at ako'y lubos iyong inago. Bilang ganti sa Panginoon, paghiling ko, ako sa'yo. Kapirin mong lodog at halin, patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila na binigyan pansin ang isang katulad ko. Magkasilahan ko at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Magkasilahan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin namin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha at haring buhay.
buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Halina sa bahid dahil ang Panginoong Jesus tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Salamat po Panginoon ko sa kabihayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na daghila mo, ibig ko ang katulad ko, ano ang may kaganti ko. Lahat ibinigay mo, paghinaan ng buhay mo, ikaw na sa sala ko, ano ang may kaganti ko. At araw ay napagkalapitan, gabi yung kukunin na aming na makikita dahil sama-sama. Lahat ibinigay mo, paghinaan ng buhay mo, ikaw na sa sala ko, ano ang may kaganti ko. Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na daghila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may kaganti ko. Lahat ibinigay mo, paghinaan ng buhay mo, lumatay ka na yung sala ko, ano ang may kaganti ko. May kalang, may tuwa, siya sa piling ng Diyos, sa hirap na puso ay naglalaho. May hawi, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahihig ang puso, pinagpala niyang Diyos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpamagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at awit ng pasamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kailangan ko, kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang namupurihin, ang pangalan mo'y dahil walang siyo may hahabing. Hawit ko iyong dilim, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisila, habang siyo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa
Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay kong ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lamang ang papurihin. Ang pangalan ko'y dadakilain, na sa'yo may hahambing. Hawig ko iyong bibig, lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso mo sumisila, habang sa'yo'y sumasamba. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso mo sumisila, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan mo, Ikaw ang nais ko, Ikaw lamang ang papurihin. Ang pangalan ko'y dadakilain, wala na sa'yo may hahambing. Hawig ko iyong hingin, lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisila, habang sa'yo'y sumasamba. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisila, habang sa'yo'y sumasamba. Ako'y sumamba at purihin siya, luwalhati ang pangalan niya. O Diyos ating Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan ko at wagas ang puso ko, pag-ibig ko'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos ng iniwala, ay kanyang kilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos ating Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan ko, tunay at wagas ang puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos ng iniwala, ay kanyang kilala, pag-purihin siya. Huwag kayo sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang higilan pa ang pagdiwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang nakilahan, kaya ng pusong ko'y puno ng sigla. Sa'yo ang buhay haawin, ng papuri pagsamba. Araw-araw ang buhay, araw-araw kami ay sasamba. Lang mamatay sa pag-ibig mo, Ikaw ang buhay ko. Araw-araw ang buhay, araw-araw
sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pag-iwang na natama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno na sila. Sa iyo ako'y hahawi ng mapuring pagsama. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Aking pagkasan, ang kalawakan, hindi ko ito maunawaan. Ang iyong dahilan kung bakit ako nililimagin talaga. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin. Ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasiyahan sa piling mo. Kung may pagsupang kagipihan, ako'y may lalabihan. Ikaw, Jesus, ang aming sandigan, hindi mo ko binabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Yes, Lord, hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasiyahan sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sigo'y sumamba. Wala lang ibang nanaisip ka, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sigo'y sumamba. Wala lang ibang nanaisip ka, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sigo'y sumamba. Wala nang ibang naisip ka, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiyahan sa piling mo. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit kinagaling nagugutom, pinakain, mga pilay kinalalaga, nakakinang pangkabulan,
Masasamang espiritu ilalaya. So hallelujah. At purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay hinubos sa kasalanan, ilinis mabubuhay, ibinihis kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami makapagod. Halina sama-sama tayo bawin at magpuri habang buhay. Isipulay, hallelujah. Halina sama-sama tayo bawin at magpuri habang buhay. Isipulay, purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng wagas. Halina sama-sama tayo bawin at magpuri sa habang buhay. Isipulay, halina sama-sama tayo bawin at magpuri habang buhay. Isipulay, hallelujah. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng wagas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng wagas. Nagawa natin ang lahat alangan sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang bagay na kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alangan sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang bagay na kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo bawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Tayo bawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Darabang sa mong katawan.
Hibang ang Diyos ay buhay. Hibang ang Diyos ay buhay. Hibang Diyos ay buhay. Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. Hibang ang Diyos ay buhay. Hibang ang Diyos ay buhay. Hibang ang Diyos ay buhay. Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Magmulangan tanggapin kung si Kristo, may kagalangan sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you believe that in my heart. Ang aking puso ay may kagalangan paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan at kabilang sa kamang-kamang kaniyang sinagagong pabalik dito, pag tayo'y huhuling at dadalhin na kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan at kabilang sa kamang-kamang kaniyang buwan. Sinagagong pabalik dito, pag tayo'y huhuling at dadalhin na sa kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesoy, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus rin nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus rin. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord, joy of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, joy of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Oh, sing, well, I'm so happy, so very happy. I got a love, he's in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love, he's in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Oh, sing, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace, my son standing down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace, my son standing down in my heart, down in my heart. Oh, sing, I'm so happy, so very happy. I got a love, peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love, peace in my heart. Joy is the plan that you fly in the castle of your, in the castle of your, in the castle of your heart. Joy is the plan that you fly in the castle of your, and Jesus is the residence there. Flying high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know, and Jesus is the residence there. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your, in the castle of your heart. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus the residence there. Flying high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Flying high in the sky, let the whole world know, and Jesus the residence there. Love is the plan that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Love is the plan that you fly in the castle of your heart, and Jesus the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know, and Jesus the residence there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the who goes to find us, giving me life, giving me life, giving me life. It's the who goes to find us, giving me life. Jesus, give me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so cool, we all walk me inside, walk me inside, walk me inside. It's so cool, we walk me inside. Jesus, walk me inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the who goes to find us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the who goes to find, giving me life. Jesus, give me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so holy, walk me inside, walk me inside, walk me inside. It's so holy, walk me inside. Jesus, walk me inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's walk me in my song, singing and shouting, which is really home. People understand it, he's in my soul. It's walk me in my soul. Walk me in my soul. Singing and shouting, Jesus really home. People understand it, Jesus in my soul. It's walk me in my soul. Let's walk me in my soul. Singing and shouting, which is really home.
People are listening, Jesus save my soul. Bump me, bump me, bump me, bump me. Yes, bump me, bump me, bump me in my soul. Singing and shouting for Jesus save me home. People are listening, Jesus save my soul. Something bump me, bump me, yes, bump me, bump me, bump me in my soul. Singing and shouting for Jesus save me home. People are listening, Jesus save my soul. Something bump me, bump me, bump me, yes, bump me, bump me, bump me in my soul. Singing and shouting for Jesus save me home. People are listening, Jesus save my soul. Something bump me, bump me in my soul. He's the King, He's the King, oh He's He's the Lord, He's the Lord, oh same as Jesus, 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 oh He's the King, He's the King, oh He's the Lord, He's the Lord, oh Lord, same as Jesus, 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 oh He's the King, He's the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet within and me. bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Palakpakan po natin ng malakas at pagsabi ng praise the Lord! Praise God, at dito po sa may mahal, mga masayang papuring awit sa ating mga lapay sa praise God at tayo magpatuloy sa ating pagpupuri habang wala pa po ating beloved elder, ating beloved June Amaro. Praise God, tayo muling pagpupuri sa ating pinaka-praise God. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa iyo nagbabago. Pagmamahal mo walang kabantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong talang, gusto mo ang iyong talang, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gaya hanggang sa iyong sa araw-araw pamumuhay, ako'y naman sa biyaya mong bigay. Kapag ako sa nalulumbay, ikaw sa akin ay siyang lumaramay. Buhay ko'y kulang pa,
ialay sa iyong Jesus. Sa kabutihan mo, ibigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kakayahan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumaho sa iyong patnubay, na sa aking paglalakbay, kalwalhatian mo aking matanasal. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, Jesus. Ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang hanggan, aking nalalaman kahit ika'y binibigugo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kakayahan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumaho sa iyong patnubay, na sa aking paglalakbay, kalwalhatian mo'y aking mata. Nagkalaro sa akin ang buhay ko, di malaman kung saan ito. Sumasabay sa ahos ng mundo ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat halungkuhan, walang pagbabago, kapagkulang ng langit, nadarama mo. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, ko
di ko na malaman sa nagpupunta. Maahing nasahanin pa ako, di alam saan ang lubog. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maahing nasahan pa ako, di alam saan habang ako'y nagmasid sa kapaligiran. Di daming magagandang bagay akong napagmasdan, tulad ng mga ibon at bulaklak sa pahang na nagsasaad ng kanyang pag-ibig. Habang ako'y nagmamasid sa kapaligiran, di daming magagandang bagay akong napagmasdan, tulad ng mga ibon at bulaklak sa pahang na nagsasaad ng kanyang pag-ibig. Kaya't purihin siya at sambahin ang pangalan niya. Hallelujah. Pasalamatan natin siya, kaya't purihin siya at sambahin ang pangalan niya. Hallelujah. Pasalamatan natin siya. Kung ang landas mo man minsan ay naliligaw, siya'y tapat at tunay na gumagabay sa atin. Bawat mga pangako niya hindi nagmamahal, at sa bawat siya'y kapiling, kaya't purihin siya, sambahin ang pangalan niya. Hallelujah. Pasalamatan natin siya, kaya't purihin siya, sambahin ang pangalan niya. Hallelujah. Pasalamatan natin siya. Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo
ng buhay na wakas. Ang pangalan niya banal, kailan hitatan niya. At kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, sa kanya na nabigay sa ang pangalan niya banal, kailan hitatan niya. At kung wala pagkakataon at huli na ang lahat. At kung lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Ngayon, kailan pa? At kung lumipas na, makuha mo ba kaya siya ay maglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Mula sa'yo sumasamo, bigos na nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan na pagtuluyan layo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pa ika'y ating saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kaya harap nang wala ka, kahit saglit man lang, huwag mo pababayaan. Pagkat sa'yo lang naman, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pa ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita.
Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan at tuluyan lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, iyong ibig. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di magdalaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa'kin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di magdalaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundong nagis na, pasasalamat ko'y sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di magdalaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundong kinagis na,
mundong kinagisnan. Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila
dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, oh Jesus. Hallelujah. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, oh Jesus. Hallelujah. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako doon sa Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan,
ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na lang mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, hallelujah. Baka ako'y mabahiwalay, hallelujah. Palakarin mo ako, hallelujah. Na may takot sa'yo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dumating ka ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan, hallelujah. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit
naghihintay sa muling pagbabalik mo. Ako'y nagugulila sa'yo, nagagarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko haayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing tuwina ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay iwan ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong naluha. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako at sa tuwing tuwina ay makapiling ka, at sa tuwing tuwina ay makapiling ka. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God.
buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang matutuhan. Dakilang pasasalamat ang dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang isang pusong parang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong kapal ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagkakas. Balikan ko'y gawin mong kapal. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang pinamahal. Marunong siyang magkatawa kahit kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala ko. Ang sagot ay hindi na. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus natin kaibigan, siya pala ang kailangan. Sinusunod mo ang puso ko at siya'y pinapasok. Aking kaibigan, matagal nang umagato. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Nagit ang pangarap kay Jesus ko natagpuan. May bahay ako sa langit, handa sa atin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa mga kabag-abag niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y pupurihin niya at dalangin niya sa kaharian. Ikaw, kung sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kaawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa.
habang tayo'y tuloy nagdadaloy na sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Kung lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Si Jesus ay di nagbabago, nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad, wag gumuro, si Jesus ay siyang katulong. Lakad, maglumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad, wag gumuro, si Jesus ay siyang katulong. Lakad, maglumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit na, hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Diba? Diyos ay buhay, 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 dagat. Nadarama ko sa puso, nadarama ko sa ganda. O diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, dagat. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. Ikagalakan sa aking puso, ikagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Aking puso, may kagalakan sa set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Praise the Lord, hallelujah. Jubilee down in my heart. For Jesus set me free. I have a jubilee. I
I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Praise the Lord! Amen! Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, sa Diyos na buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Pag mga minamahal, na lubos na pinagpala, alat magsabi ng Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Tunay nga, mga minamahal, aga kabutihan, kagandang loob ng mga Panginoon ay magpakailanman. Amen? Lahat na naniniwala, mga minamahal, na kabutihan, kabagang ng Panginoon, magpakailanman, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi dahil sa Diyos, mga minamahal, wala tayo ngayon sa oras na ito, mga minamahal. Amen? Maaring tayo, mga minamahal, ay nasa ibang lugar, mga minamahal, nasa karamdaman, kawalan ng pag-asa, patuloy na talagang pinahirapan ng mga problema, mga karamdaman. Ang ilan sa ating mga minamahal talagang hindi makatagpo, mga minamahal, ng tunay na kapayapaan sa puso at isipan. Subalit, mapalad tayo, mga minamahal, sapagkat sa araw na ito, mga minamahal, narito tayo, taglay natin ang kapayapaan ng ating puso at isipan, ang kagalakan, ang pag-asa, pag-ibig, at pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Ang pinabatas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pula mo, minamahal, patuloy natin pinapupun ang paggalang at pagparangal sa mga taong ginamit ng mga Panginoon para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa upalang umaga, amen, sa ating mga pastoral workers sa dakong ito na sa Carol City Outreach, good morning po, at sa inyo po mga minamahal, datihan man, at sa mga kapatiran natin, mga minamahal, nang galing pa sa iba't ibang lugar. Salamat sa ating mahal na Panginoon, isang upalang umaga sa ating lahat, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Seed International Ministry. Amen? Napakahalaga, mga minamahal, ng bahaging ito, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Lahat muna ng nagagalang na mapakinggan kung paanong ang ating mga kapatiran pinagaling ng malapayron sa kanilang karamdaman, kung paanong ating mga kapatiran ay tinugon ng Diyos sa kanilang mga dalangin, kung paanong ating mga kapatiran ay talagang iniligtas at pinotektahan ng Malapaynoon. Lahat ng nagagalang na mapakinggan ang ginawa ng Malapaynoon sa kanilang buhay, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Sabi nga rito, mga minamahal, sa awit, ang kabanatay 92, ang talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawi ng mga papuri sa pangalan mo katastaasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mga minamahal, bago natin ipaliwanag ng maikling mga minamahal ang talatang ito, banggitin muna natin isa-isa mga minamahal ating mga kapatid na pinagpalang pasalamat sa mga upang sila ay makapaghanda. Ating pong beloved brother Tariel Tawaran, beloved sister Martha Tamundong, beloved brother George Bigaong, beloved sister Miriam Reyes, beloved brother Romeo Cachilyar, beloved at ating pong panghuling kapatid na pasalamat sa ating pong beloved sister Jasmine Di Guzman. Amen? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maminahal sa ating binahas na talata, ito ang mga bagay na nakakalimutan ng tao, mga minamahal, na nangyayari sa kanilang buhay, na sila ay taglay pa rin nila ang hininga, ang kalakasan, at mga bagay na meron sila ay dahil yan, mga minamahal, sa Diyos na nagpapahintulot at nagbibigay sa atin ng kalakasan, ng katalinuhan. Amen. Ang Diyos na nagpapala sa bawat isa atin. Isang mabuting bagay, ang sabi ng awit, na huwag natin kalimutang pasalamatan ang Malapaynoon at i-acknowledge mo, minamahal, na siya ang nasa likod ng mga bagay na ito na mayroon tayo. Ang katagumpayang mayroon tayo ay dahil sa kahabagan at kabutihan ng Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag ka ang tao ay hindi nakalimot sa Diyos, na luwalhati ang pasalamatan ng Panginoon,
ang malapayong kailaman hindi makalilimot sa atin. Amen? Yung inyong mga pakikinggan ng mga buhay pinapatutuan ng mga kapatid, ito'y isang way o paraan ng pagpapasalamat sa malapanginoon. Kapag tayo ay magpatutuo, mga minamahal, isa-isayin natin kung paano tayo pinagaling ng malapanginoon, paano tayo tinawag ng malapanginoon sa mesyon ito na tayo noon, mga minamahal, ay talagang alipin ng kasalanan, talagang oras-oras tayo ay talagang madali mo minimahal na maginit ang ating ulo, masangkot sa gulo, amen, magmura, hindi natin maiwasan ang anumang bisyo, amen, walang kapayapaan ng puso at isipan. Sa nung oras mo minimahal ng araw na ating makilala ng Panginoon, tayo ay binago ng Panginoon, tayo ay muling inaon ng Panginoon mula sa lusag ng kasalanan na yan. Sa oras mo minimahal na ating pasalamatan at alalahanin ang kabutihan ng Panginoon mo minimahal, ating pinapasalamatan siya at ating pinaparangalan ang Panginoon na ginawa niya sa ating mga buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal, yung ating mga patutuo ay dapat ang mga Kristiyano mga minamahal sa bangin ito ay lubos na nagagalak. Amen? Bago pa lamang pumunta rito mga minamahal, ay tuwang-tuwa na sa kanilang puso. Iisa-isayin nila ang kabutihan ng Panginoon. Papasalamatan nila ang Panginoon. Samantalang tayo mga minamahal ay narito may mga ibang tao ngayon sa oras na ito mga minamahal, nandiyan sila sa hospital mga minamahal. Sila ay dumadalangin sa Diyos na kahit man lamang bigyan sila ng lakas upang makalakad. Bigyan lamang sila ng kalakasan na kahit makakain, bumalik yung gana nila sa pagkain. May mga tao sa oras na ito mga minamahal na yung kanilang dalangin ay nasa mga Kristiyano. Nasa atin ang kalakasan, nakahinga tayo mga minamahal, amen? Nakalalakad tayo normal mga minamahal, amen? Nakapapalakpak tayo mga minamahal, nakakakain tayo normal mga minamahal, nakahinga tayo normal mga minamahal. Bagamat meron tayong mga pagsubok, may mga kahirapan, may mga alalahanin, pero nakagigiti ka pa rin. Bakit? Dahil meron kang Diyos na nagbibigay ng tunay na kapayapaan sa puso at isipan. Yan mga bagay na yung mga minamahal, ipagpasalamat natin sa mga Panginoon, ipalakpak natin ating mga kamay, at imposible, mga minamahal, hindi natin maramdaman ang presensya ng Panginoon. Palakpakan natin ating Panginoon. Amen? Kaya sa oras ng mga minamahal, tayo makinig, pakinggan natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid, mga minamahal, na magpapahayag ng pasalamat sa ating Panginoon. Lahat ng nagagalak, magsabi ng Praise the Lord! Mukhang kaunti lamang po ata mga minamahal. Lahat ng nagagalak na makapaginig na mabuhay at pinapalapagtuo, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Panginoon. Atin na po ibinibigay ang buong pagkatong sa ating pong beloved brother Tariel Tawaran. Ating pakinggan kung paano po siya pinagpala ating Panginoon at bakit ating pong beloved sister Martha Tamuno. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakalapisus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. At andyan din po na pag-aalala sa mga iniwang aral sa atin ng ating parents in the Lord. Praise the Lord. Sa ating gagalang-galang na mahal na pastor, Evangelist Will Distrada Almeda. Praise the Lord. Ganun po sa ating beloved Mama Dear Praise the Lord, ating assistant pastor Nina Comon Almeda. Praise the Lord. Pagbati din po sa mga beloved Almeda family. Praise the Lord. Sa buong Almeda family. Praise the Lord. Sa mga beloved children. Praise the Lord. Sa inyo po mga sa ating po mga elders of the church. Praise the Lord. Sa ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir. Praise the Lord. Sa kanilang mahal na anak at Divine Nir. Praise the Lord. Sa mga beloved sa inyo po mga beloved brethren, praise the Lord, baguhan madatian, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, maging sa mga webcast viewers po, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapis hallelujah, na andyan po na bagamat, praise the Lord, andyan na minsan andyan yung panghina ng ating katawan, pero andyan yung, praise the Lord, kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakalapis praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sariwain ko lang mga kabutihan ng ating pinakalapis praise the Lord. Kami po ay naabot ng ating ng kahabagan ng ating pinaka-Jesus sa unat dalangin at pagload ng ating kagalang-galang mahal na pastor, praise the Lord. Way back 1994, praise the Lord, kami po ay dati-dati dumadalo sa dambuhalang relihiyon, praise the Lord. Ang aking beloved father ay hindi ko po masabi na puno ng bisyo, pero andyan na pagniyaya na aking mga uncle, ang kanyang mga beloved bayaw, hindi niya matanggihan niya ng inom po, praise the Lord. Andyan na kahit hindi siya marunong uminom, hindi siya naman dating uminom, pero sa pagniyaya siya, andyan na pag-uwi niya, lasing po siya, praise the Lord, di niya nagsusuka po yan, praise the Lord. Pagkamat may taglay siyang acute ulcer, ganun pa rin niya kanyang ginagawa, praise the Lord. Lumaki ako sa pamilya na masabi ko na walang patutunguhan ng aming buhay kasi andyan na magtatrabaho ka, andyan na pag-aaral,
pamilya, pero yung direksyon ng buhay, hindi mo alam, Holy Praise the Lord. Pag anong dumating yung time na isang Kristiyano nag-share sa amin na sabi sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, yan dyan na nagpapala, nagbabago ng buhay, naghihimala sa banal na gawain to, Holy Praise the Lord. Lahat po yan ay aming nakamtan, Holy Praise the Lord. Aking pong isalaysay, mga minamahal, Holy Praise the Lord. Aking yan dyan po na sa kabaguhan na aking beloved ama, yan na sabi ng beloved manggagawa, mag-alay siya ng 5 days na ayuno, Holy Praise the Lord, kasi may taglay po nga siyang acute ulcer. Andyan na taliwas sa turo ng tao. Sa kanyang isip, sabi niya, bakit magpapasting ako, may sakit ako sa tiyan. Andyan na pag nalipasan ako ng gutom, andyan na iniinda niya yung sobrang sakit. Pero sa banal na gawain to, tinuruan tayo naman ng palataya, magtiwala sa ating dakilang Diyos na buhay, Holy Praise the Lord. Andyan sa kanyang pag-alay na ayuno, Holy Praise the Lord, hindi karakadaka pinagkaloob ang kagalingan sa kanyang ulcer, pero andyan po na instant tinanggal ang kanyang bisyo, Holy Praise the Lord, na pag-inom, Holy Praise the Lord. Andyan na sa pag-uwi niya sa aming tahanan, kasama, pagdalo niya sa banal na gawain to, kasama niya kaming mga anak niya, maliit pa kami nung araw, andyan na pag-uwi namin, sobrang saya namin. Andyan po na nakita na aking beloved ina yung pagbabago sa kanyang, sa aming mag-aama, Holy Praise the Lord, na sabi niya, bakit pag-uwi niyo, ang saya-saya niyo, tuwing linggo na dumadalo ko, pwede ba akong sumama, Holy Praise the Lord, hanggang sa yun pala naging kapamarana na malapit para tawagin kaming buong pamilya, Holy Praise the Lord, banal na gawain to, Holy Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, dumating yung time na trials na sinubok kami ng ating dakilang Diyos. Lumayo na ating banal na gawain na, Holy Praise the Lord, kasi nangungupahan lang po tayo ng mga school na bakante sa dako ng Lipanto, Holy Praise the Lord. Diyan na dahil sa wala nang available, lumayo po yung banal na gawain, pero andyan din naging hadlang, Holy Praise the Lord, sa aking beloved parents. Nakita nila yung kabutihan ng ating dakilang Diyos, hindi matutumbasan ng salapi. Kaya sabi nila, naglakad kami papunta sa banal na gawain. Pinanghawakan namin ang turo ng mga beloved manggagawa dito na sabi nila, patuloy lang kayo sa pagdalo, Holy Praise the Lord, andyan na huwag kayong manghinawa, darating din ng araw, pagpapalain kayo. Hindi namin namalayan, taon po yung dumaan, mga minamahal, kami po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Nakapagtapos po ng pag-aaral, may kanya-kanya na naging trabaho, Holy Praise the Lord. Kung isipin ko, kung balikan ko, Holy Praise the Lord, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Wala akong masabi kundi sobrang pagpapala ang magkaroon ng magulang na kilala sa ating dakilang Diyos, Holy Praise the Lord, na mag-guide sa paglilingkod at pamumuhay, Holy Praise the Lord. Andyan na, umani din po kami ng, andyan na pang-uusik sa aming mga labuan. Sabi nila, may mga malapit dito na banal na gawain, bakit hindi, ang layo-layo pa ng dinadaluhan nyo, nilalakad nyo pa yung ang layo-layo, andyan na sinasakripisyo yung mga bata, sabi nila. Sabi ng aking uncle, aking bayaw na aking ama, sabi niya, dalo kayo sa Iglesia ng Cristo, Holy Praise the Lord, andyan na mapapadali yung promotion mo, sabi niya sa aking ama. Sabi na aking beloved ama, alam mo bayaw, hindi nyo maibabalik yung dating ako. Nakita nyo yung pagbabago sa akin, dati-dati may bisyo akong pag-iinom, pero ngayon, andyan na inalis ng ating dakilang Diyos, nagbago ako, ang aking barkada, ang aking pamilya, Holy Praise the Lord. Kaya, andyan po na nahiya aking mga uncle, andyan na umalis po sila, hindi po na tinuloy yung andyan na yayaya po sa aking beloved Father, Holy Praise the Lord. Maging sa inyong abang lingkod po, mga minamahal, buhay po akong patutuo, Holy Praise the Lord. Kung tutuusin, wala po ko sa inyong banal na harapan. Patay na po ako, mga minamahal, pero sa kahabagan at andyan na dakilang pagliligtas ng ating dakilang Diyos, andyan na ako na buhay ako na nagtitestimony dito sa harap. Way back 2018, nung maganap na yung encounter namin sa hanay ng NPA, Holy Praise the Lord, sa dako ng Sagada. Andyan na, nung panahon na yun, tumawag kami ng air support sa nakakataas sa amin, pero nabigo kami sa tulong ng tao, Holy Praise the Lord. Sabi nila, stand your ground, ibig sabihin, walang darating na backup. Andyan na sa isip-isip ko, mamamatay na ako. Nagpaalam na ako sa aking beloved wife, tumawag ako sa telepono, sabi ko, ikaw na ang bahala kasi walang tutulong sa amin, kulang na kami sa bala, marami nang sugatan, isa na yung namatay sa amin. Nagpaalam na ako sa aking beloved wife. Dinig niya yung putukan ng mga panahon na yun, pero ang aking beloved wife, pinanghawakan niya ang kanyang pananampalataya, tumawag sa dako ng pastoral house, karakadaka ang pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Andyan po na dumating, Holy Praise the Lord. Natigil po yung putukan na yan, nakauwi po kami ng ligtas. Salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Maging sa aking beloved kuya, Holy Praise the Lord, aking beloved kuya, kasama ko din na alagad ng patas, andyan na, nasabugan po yan ng rifle grenade, Holy Praise the Lord. Ang rifle grenade po, mga minamahal, katumbas po yan ng granada, Holy Praise the Lord. Nung pagsabog po ng rifle grenade na yan, Holy Praise the Lord,
Sa lakas ng shockwave na bingi po ang aking beloved kuya, napapikit na lang po siya. Pagmulat niya sa kanyang mata, pagsigaw niya ng hallelujah, praise the Lord, may pagtingin niya sa kanyang paligid, butas po yung simento, wasak po yung bakal, hallelujah, praise the Lord, wasak po yung pine tree, mga minamahal. May maramdaman siyang mainit na bagay sa kanyang tagiliran, sabi niya, dugo na to. Pero pag hawak niya po, matigas, hallelujah, praise the Lord. Pagtingin niya ang kanyang damit, butas po ang kanyang damit, nakadikit yung sharp nail, pero ang kanyang tagiliran, di binutas ng sharp nail. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po na Glory to God. maging sa pandemic, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos. Kami po tinamaan ng COVID-19 na andyan po na kami na aking beloved wife nung panahon na yun. Kung ako'y nakaipon ng lakas, andyan na ako yung magluluto, mag-aasikaso sa kanya. Kung andyan na rin po na ako yung nanghihina, andyan po na siya din po yung magpiprepare, tutulungan niya po ako. Pero kami pinahawakan namin ang pinapananampalataya, andyan na nagpuri kami, humingi ng kahabagan ng ating dakilang Diyos. At ang dakilang Diyos hindi maiksi ang kanyang kamay, hallelujah, praise the Lord. Andyan po yung pagpapagaling sa amin, hallelujah, praise the Lord. Pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Nung panahon na yun, hallelujah, praise the Lord, andyan na kaka-recover ko pa lang po, andyan na sabi nila, mag-undergo kami ng swab test, andyan na. Sabi ko, paano yan, pag mapapositive ako, mako-confine ako sa dako ng Kamtangwa, pero andyan po na hindi pinaintulutan natin dakilang Diyos, hallelujah, praise the Lord. Bagamat andyan na lahat ng sintomas nasa akin, pero paglabas ng result, negative po mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Marami pa pong pagpapala at himala aming nakamtan, hallelujah, praise the Lord. Mula na makakilala kami sa balagawain ito, pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos sa pagpapalang material, financial, physical at higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual, hallelujah, praise the Lord. Lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating Diyos na buhay, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapay noon, God bless sa pinapalampatan natin pong beloved brother Tariel Tawaran. Tunay ang ating pinakamalapay noon umaasahan, amen. Sa panahon mga minamahal na talagang tayo mga minamahal ay nasa kahirapan, kagipitan mga minamahal na walang ibang tao ang pwedeng makatulong sa atin, lalo na ating mga kapatid mga minamahal, amen. Nung sila ay tinamaan ng COVID po mga minamahal, virus na yan mga minamahal, talagang kinatakutan ng buong mundo mga minamahal. Subalit, ang mga Kristiyano mga minamahal, hindi natatakot. Bakit? Merong totoong Diyos na mag-iingat at magpapagaling sa atin. Palapakan natin ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo po umawit mga minamahal habang nag-aantay ating pong beloved choir. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad mo, ano ang maigaganti ko? Una ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Una ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana tayo ay makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kahit kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. At ating po samahan sa mapuring awitin, ialin ko po ng choir para sa ating pinamapino. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Elders, the beloved Adults Choir. Amen.
and Omega. You're the first, the last, the same. Praise the Lord. You let them hang you on a tree and died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail skirt has dry my eyes. Let them hang you on a tree and die for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail skirt has dry my eyes. I love you, Jesus. And I praise your holy name. You are the Alpha and Omega. You're the first, the last, the same. You let them hang you on a tree and died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail skirt has dry my eyes. You let them hang you on a tree and died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail skirt has dry my eyes. I love you, Jesus. And I praise your holy name. You are the Alpha and Omega. You're the first, the last, the same. You let them hang you on a tree and died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail skirt has dry my eyes. You let them hang you on a tree and died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry.
natin kalimutan. May Diyos. I raise my voice up with a cry. Your scared hands dry my eyes. Diyos. You let them hang you on a tree. Tayo kailanman iwan ang mga And died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail-scarred hands they dry my eyes. You let them hang you on a tree. And died for sinners just like me. I raise my voice up with a cry. Your nail-scarred hands they dry my eyes. Your nail-scarred hands they dry my eyes. Your nail-scarred hands they dry my eyes. Praise the Lord. God bless po sa itong pinapinag-God's Choir sa papuring Hallelujah. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa bawat isa ating mga minamahal, especially sa mga Facebook and YouTube viewers sa mga baguhan, ang aming ginagawa nito ay walang iba kundi ang papurihan, awitan ang Panginoon at pag-usapan ang kabutihan. Dahil ang mga bagay na ito ang siyang magbibigay sa atin ng pananampalataya. Amen. Dahil ang sabi nga ng Panginoon, sa sino mang lumalapit sa Kanya na hindi na nampalataya, kailanman hindi magtatamo ng katugunan sa Kanyang dalangin. Kung tayo may karamdaman sa oras na ito, walang kagalingan ng karamdaman. Kung nais man natin ng kapayapaan ng puso, walang pagkaroon ng kapayapaan ng puso isipan unless tayo ay magkaroon ng pananampalataya, tayo ay pumalakpak, makiisa sa pagpupuri sa Panginoon. Amen? Sa bagay na yan, malulugod ang ating Panginoon. Palakpakan natin ating Panginoon at atin na pong ibinibigay ang bubato sa ating pubila si Sir Mark Tamundong. Atin po pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating Panginoon at maganda ating pubila Brother George Bigaong. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. At nagpapaabot din po ako ng paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon at ating inaalala magagandang turo ng ating pong mahal na pastor at ating mahal na assistant pastor sa mga kabutihan na itinuro po sa atin. Lagi po nating naaalala yan. At ganun din po, nagbibigay ng galang po ako, respeto sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, sa atin pong mga minamahal na mga manggagawa, sa atin pong mga kapatiran, kung may baguhan, mandatihan, magandang tanghali po sa ating lahat. Amen. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at nabigyan ako muli ng pagkakataon para pasalamatan po ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihang ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Dati-rati kasi mga minamahal, ako talaga'y adik po ng mga bisyo. Adik po ako ng sugal, sigarilyo, nandyan mga minamahal lagi sa aking bulsa. Hindi po nawawala yan mga minamahal, kahit na hindi na po ako mag-almusal noon, basta may sigarilyo po sa aking bulsa. Dahil bago ko po itapon, magsisindi muna na naman po ako. Ganun po ako katalamak mga minamahal sa sigarilyo noon, maging sa sugal na siyang nagpahirap po sa akin, mga minamahal ang sugal na yan. Dahil bagamat noon po, nakarating po aking mahal na asawa po ng Saudi Arabia, subalit hindi ko po naranasan pong guminhawa, mga minamahal, ng dahilan po sa bisyong iyan, mga minamahal. Nagkautang-utang po ako
sa mga tao, sa mga 5-6. At hindi pa ako nakontento, mga minamahal. Akin pong isinangla po ang titulo ng lupa sa bangko na hindi po niya nalalaman. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus ng aking pong makilala nung mai-share po sa akin na ang Diyos sa gawaing ito ay lumulutas ng problema ng tao, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, dahil po aking nasaksihan. Nung tanggapin ko at dumalo sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko ang mahal na Panginoon. Nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, ang ating Diyos sa gawaing ito ay tumutugon ng panalangin, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Lahat po na aking nabanggit na mga pagkakautang, mga bisyong yan, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo rin po aking pasalamatan ng mahal na Jesus, mga minamahal, sa mga pagpapala po niya, sa kagalingan, mga minamahal na aming po mga karamdaman. At alam niyo po, mga minamahal, aking mahal na anak na noon, siya po ay nasugat, mga minamahal, sa kanyang daliri, mga minamahal, dahil sa paggawa po ng baril-barilan ng kawayan. Alam niyo po, mga minamahal, araw po nangyari yan, subalit wala po ako sa aming tahanan. Alam niyo po, iningatan po aking mahal na anak na yan, hindi po dinugo, mga minamahal, hindi dumugo yung kanyang sugat. Subalit, pagdating ng gabi, mga minamahal, sa aming pagtulog, alam niyo po, bigla po akong nagising, mga minamahal, at nakita ko lamang po sa simento, sa sahig, napakaraming dugo, mga minamahal. At ako po ay nagkaroon ng takot. Bakit maraming dugo sa sahig? At alam niyo po, pagkatingin ko po sa isang sakong bigas, may dugo pa rin. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay natakot. Ako po ay bumangon. Tinignan ko po aking mga anak. At nakita ko po yung aking mahal na anak na nakabalot po, mga minamahal, ng isang duster kanyang kamay. Nakita ko po yung isang kumot na puno ng dugo. Isang palda ko, mga minamahal, po na talagang puno rin po ng dugo, mga minamahal. Anong aking pong tanggalin yung nakabalot sa kanyang daliri, mga minamahal. Kasing laki po nito ang lumalabas pang dugo sa kanyang daliri. At alam niyo po, mga minamahal, sa panahong yun, hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital, kundi po sinubukan ko rin po yung aking pong mga naririnig sa harapan ng mahal na Panginoong Jesus ay nagpapagaling. Ako po ay nanalangin, mga minamahal, nagsumamo sa mahal na Panginoon. Humingi po ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkukulang. At alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo ng dugo, ako po natatakot baka mamatay na po aking mahal na anak dahil naubusan na po ng dugo, mga minamahal. Subalit sa aking pong pag-awit ng mga papuring awit, mga minamahal, na talagang paulit-ulit ko pong inaawitan ang mahal na Jesus. At sinubukan ko rin pong ilihan sa mga minamahal. Ang sabi ko po, ikaw na dugo, dumadaloy sa daliri ng anak ko. Huminto ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, totoo po ang mahal na Jesus. Dahil po, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating pong mamagulang sa Panginoon, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pang minamahal na ang mahal na Panginoon ay naghihimala. Walang imposible, mga minamahal, kahit anong sakit mo. Talaga po, mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapagaling. Dahil ako rin po, mga minamahal, alam niyo po, minsan po, mga minamahal, sumasakit po aking tuhod. Subalit, sabi ko, mahal na Panginoon,
Kung ako noon, sabi ko, yung pinag-imalaan dahil sa aking panganganak, mga minamahal, at alam niyo po, lumabas po ang aking anak na normal. Subalit, nandyan na ako'y binugo, mga minamahal, na halos naubusan na ako ng dugo. Kung wala po tayo sa mahal na Panginoon sa 40-0 na aking dugo, maaring ako na pinalagutan ng buhay. Subalit, totoo ang Diyos, mga minamahal, sa gawain ito dahil sa kahabagan na mahal na Panginoon. Sa una't dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nagmagpagaling sa pananakit ng aking tuhod. Sabi ko, alam kong walang imposible sa iyo. Sabi ko, kaya mga minamahal, labis ko pong pinapasalamatan ang mahal na Panginoon, maging din po aking mga mahal na apo na iniwan po sa amin. 2 po sabay silang nilagnat, mga minamahal. At alam niyo po, nung Friday, sabi ng mahal kong asawa, wag muna silang iwanan dahil 2 nandito sa atin, sa akin tong maliit at ikaw yan. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, overnight ngayon. Hindi, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, hindi ako makapag-overnight, sabi ko. At alam niyo mga minamahal, sabi ng aking mahal na po, huwag mo na akong iwanan, sabi sa akin. At alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Panginoon, sa tulong at habag na mahal na Jesus, hallelujah, sa mga oras na ito mga minamahal, sa una't dalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon, sila na po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya purihin nating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanilang pong kagalingan. At maraming salamat din po mga minamahal sa mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga anak na nasa ibayong dagat. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat. At ganon din po aking pinapasalamatan ang mahal na Panginoon na bagamat ako hindi po karapat-dapat, subalit ako ibinalik niya bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Maraming salamat po ating pinakamamahal na Jesus sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palapakan natin ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalang patong natin pong Pastor Martha Tamudog. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan at para ating mahal na Panginoon sa buhay ng ating mga kapatid. Tayo po muna ituloy na po atin ang pong ibinibigay ang pumunta sa ating pong beloved brother George Bigaong. Ating pagiging kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, ang pinaka sa papuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot na aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon. Ngayon din po ang mga turot aral na hindi po malimutan mga ng ating beloved evangelist Willis Almeida, kabalikat po nating beloved Pastor Willis Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved order future. Bagamat hindi po natin siya kapiling ngayon, subalit salamat sa mga Panginoon. Alam ko po mga Panginoon na mahal na kasama po sa kanyang panalangin mga Panginoon tayo pagpalain na ating pinakamamahal pa Jesus sa kanyang hangar mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, ako rin po ay bumabati sa kanyang beloved daughter, kaya sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, paguhan po datihan. Tayo po'y lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, pasensya na po kayo. Tunay nga po mga minamahal, pagdating ko po kasi kahapon mga minamahal, hindi ko po alam. Noong Friday wala ka po ito ng overnight. Subalit mga minamahal, nagulat na po yung balingkod. Paggising ko po ko ng kahapon mga minamahal. Dahil natulog po ako paggising ko po, kaya ito na po yung aking boses. Actually mga minamahal, maminam nga po at may lumalabas na po. Naintindihan niyo na po kung may subalit.
Nung kahapon, wala po talaga lumabas. Hindi po ako subalit. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hindi po ito ang dahilan upang ako hindi makapagpasalamat at may-share sa inyo ang mga pagpapala at biyaya na kinakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa ministeryong to. Tuloy nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, dahil kagabi po, mga minamahal, nakapagtulog, ako po yung ang taas-taas po ng aking lagnat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binangon po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na madaling araw, mga minamahal, upang ako'y magpuri, panalangin sa Kanya. Pagkatapos ko po, manalangin, uminom na po ng tubig at natulog po, paggising ko po, mga minamahal, yung aking lagnat, mga minamahal, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, akala ko po di na po makadalo, mga minamahal, ngunit ako'y labis sa pinagpala at nabigyan po muli ako, mga minamahal, higit pa naman sa pagpatutong ito, mga minamahal, na ako pala ay magpapatutong, mga minamahal, pagkamat walang boses. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal, unti-unti na po, mga minamahal, na ako po ay pinibigyan ng boses ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, dahil nga, mga minamahal, sa mga hindi po nakin sa aking mga patutuo, mga minamahal, ni sa panaginip, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay hindi ko po akalain, mga minamahal, na yung abal lingkod ay makapiling niyo po, mga minamahal, na maglingkod po rito sa ating nag-iisang Diyos, mga minamahal, na kung saan sa ministeryong ito, mga minamahal, dahil po yung abal lingkod, mga minamahal, ay alaga po ng mga pari na ang gusto po sa akin mula pagkabata ng aking mga beloved loved ones, mga minamahal, ay maging pari din po sa dako ng Tuguegarao City, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang akala ko nung araw, mga minamahal, isa po ako, mga minamahal, sa mga nagpupulos na lubuluod, mga minamahal, nag-aalaga ng mga rebultos simbahan. Halos dyan na po ako lumaki sa simbahan, mga minamahal. Ako rin po napasok sa seminaryo, naging sa kanisan, mga katuwang po sa malaking tambuhan ng reliyon na yan, mga minamahal. At tunay nga po sa aking paglaki, mga minamahal, ang akala po ng iba, ako po, mga minamahal, ay banal. Pagdating po, mga minamahal, sa simbahan, ako rin po talaga ay talaga tahimik. Alam niyo po, mga minamahal, doon, mga minamahal. Subalit pagdating sa labas, mga minamahal, ay yung abal lingkod. Ay grabe, ang makasalibutang gawain, mga minamahal. Nandiyan yung matigas ng aking puso, mga minamahal, na hindi, ang aking pride napakataas dahil akala ko doon, mga minamahal, gano'n na lamang po, mga minamahal, tingin ko sa sarili. Subalit na sa aking paglaki, mga minamahal, ako'y madaan na po sa dako ng Maynila upang maging lubusan na pong pari, mga minamahal, sa dako ng Pasig City. Alam niyo po, mga minamahal, ay yung abal lingkod, doon nagsimula ang aking kalbaryo, mga minamahal. Dahil yung abal lingkod nagsimula patikim-tikim ng alak hanggang naging talamak sa alak, hanggang ako, mga minamahal, umabot, mga minamahal, na yung abal lingkod, mga minamahal, ay naging grabe, alcoholic na po, mga minamahal, hindi na po ako makatulog hanggat hindi na po ako nakakaamoy o nakakainom ng alak. Alam niyo po, mga minamahal, ang dami, naging problema na po ako, mga nalipunin. Naging problema na po ako ng nakapulisan sa dako ng Pasig. Pasko't bagong taon, mga minamahal, tuloy nga po, mga minamahal, dyan na po natutulog yung abal lingkod sa presinto. Isa na po ako sa tinik ng mga kapulisan dyan na nagipagkabulan sa kapulisan. Mag-isa na ako ng Pasay nun, mga minamahal. Grabe, ang kukuluhan na aking pag-iisip, mga minamahal. Alam niyo po, tingala na rin po ako, mga minamahal, sa iba't ibang uri ng congregation. Mga minamahal, wabot po ako, nagpa-council, mga minamahal. INC, mga minamahal, Iglesia ni Manalo, sa mga Baptist, mga minamahal, lahat. Sa mga minamahal, pinasok na po ako, mga minamahal, upang ako'y magtumino, mga sabalit walang nangyari. Alam niyo po, mga minamahal, nung isang araw, ako'y mayakag dito, mga minamahal, sabi sa akin, magbabago ka, Brad. Walang imposible sa aming Diyos na pinaglilingkuran. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko niya, anong pinagkaiba ng Diyos, mga minamahal, na aming pinaglilingkuran? Na aking nagisnan sa Diyos na sinasabi mo, yun po, sagot ko. Sabi niya, Brad, hindi ako makapagsalita dahil hindi ko pa ipaliwanag sa iyo. Subalit bumalo ka, subukan mo lang. Sa madaling salita, sabi niya, walang problema. Ako sagot sa papasahay mo, ako papakainin kita pa yung merendik. Alam niyo po, mga minamahal, yun po pumasok sa aking isipan. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sister po yung pinagbigyan ko po, mga minamahal. At nung makarating linggo po yun, mga minamahal, tuloy nga po, mga minamahal, na pagdating ko po ron, hindi ko po alam. Dahil nagtatalunan, nagpapalakpakan, nakiiyakan, mga minamahal, hindi ko alam kung saan ako napunta. Sabi ko, ganito paglilingkod. Si tanang boy ko, hindi ko po naranasan yun, mga minamahal. Gusto ko nang umalis, mga minamahal, subalit, hindi po ako makaalis dahil para may pumipigil at napakaraming tao sa dako ng Luneta. Krusada po yun, mga minamahal. At habang ginawa ko lang, pinagmasdan ko lang, ipapalubog ang araw, mga minamahal. Subalit habang mapalubog yung araw, mga minamahal, nang umawit ang beloved Finest Choir sa dako ng Maine. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po namalayan, mga minamahal.
yung aking kamay nagtataas at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, sa pangangaral ating beloved evangelist, alam niyo naman po kung paano mangaral ating mahal na pastor. Ang grabe, yung aking doktrinang nagisdan mga minamahal, ay parang niyurakan, parang tinapaktapakan. Dahil yung mga kabaliktaran, yung kanya pinapangaral mga minamahal sa akin, nagagisdan na reliyon. Tunay nga po mga minamahal, ako'y parang nagagalit mga minamahal, o ano mga aking naramdaman, subalit mga minamahal, nung sinundan ko ang pangangaral niya sa banal na kasulatan, tunay nga po wala po akong masabi. At nung kami patanggapin mga minamahal, sa hapon ng gabi na po yun mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, na para po ako sunod-sunuran mga minamahal, at nung ako'y papalapit sa kanya, dahil siya po nagpanagap sa amin mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan, na parang sumingaw mga minamahal. At kapalit doon mga minamahal, may malamig na bagay mga minamahal na pumasok sa aking katawan na hindi ko mapigilan sa tanang buhay ko mga minamahal. Hindi po umiyak o lumuha yung abal lingkod sa tigas na aking puso, sa tigas ng aking ulo. Subalit sa mga pagkakataon na yun mga hindi ko mapigilan ang aking pag-iyak mga minamahal. Subalit mga minamahal, pagdating sa likod ng pag-iyak na yan, behind the tears mga minamahal, pagpapala na nagmumula, kapayapaan, katahimikan, kaginawaan, kahabagan natin ang aking naramdaman, mga minamahal. At tunay nga po, labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal. Nandiyan yung kagalakan na yan. Mula nung tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, mula noon, mga minamahal, hanggang ngayon, yan pa rin po ay pinapadama sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy na paglilingkod, pakikinig na sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga po, dahil nga po yung kabalingkod, ay hindi po mga minamahal makatulog kapag hindi po uminom ng alak. Alam niyo po mga minamahal, nung mga araw natin beloved evangelist, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Tiyak, hindi pa tapos yung overnight, makakaidlip kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto mga minamahal. Hindi nga po makatulog kapag walang alak. Mga minamahal, pero yun ang purpose ko mga para maging tuklasin kung totoo mga minamahal, pangalan ng pastor. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ng Biyernes, tuloy nga po ako nag-overnight. Pagdating ng Sabado, pumasok ako sa trabaho mga minamahal. Sabado na nga po, umuwi po ako, naglinis po ako ng aking katawan, nagkaroon ng trabaho mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, paglinis ko ng katawan ako nahiga, nagpahinga lang sandali mga minamahal. Subalit hindi pumasok sa aking isipan yung pag-inom ng alak, hindi pumasok sa akin, wala po akong ginawa. Pagpahinga ko ng konti, paggising ko mga minamahal, umaga na po mga minamahal na linggo. At tunay nga po, ako'y pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang alak mga minamahal. At ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Dahil po mga minamahal, hindi ko po hiniling na yun po alisin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang hangad ko lang po mga minamahal, kaya po ako tumalulubang magkaroon po ako ng katahimikan, kapayapaan na siyang aking kinahanap mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, gaano kahabag ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko po hiniling mga minamahal, yan po ang aking pag-inom ng alak, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay ako labis na nagpapasalamat mga minamahal, kung dati-rati hindi po ako nakikinig sa mga patutuo mga minamahal. Wala ko po yan. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na kami rin po binigyan ng patutuon ng ating pinakamamahal na iyong beloved wife. Tinubuan po ng kabilang breast niya po mga minamahal na bukol, mga minamahal na kung saan mga minamahal kailangan talaga alisin, kailangan operahan. Subalit mga minamahal sa pangunang panalangin natin beloved evangelist Rada Almeida, ano po may pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Yung aking beloved daughter, mga minamahal mula ulo hanggang paa mga minamahal, siya po binigyan na nagkaroon po mga minamahal ng skin disease mga minamahal na kung saan ang dami-dami namin pinuntahan mga minamahal. Ayaw na po pumasok, ayaw na po talaga niya mag-aral, hindi na nga po makakain mga minamahal dahil yung kanyang daliri nagkakadikit-dikit na po, nagkakaroon ng push mga minamahal, yung nana mga minamahal at tunay nga po mga minamahal na ako ba sabi ko, kawawa naman babae pa man din. Subalit mga minamahal, ganun kahabag ang ating pinakamamahal sa pangunang panahon na beloved evangelist Rada Almeida mga minamahal. Nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos, Pangasinan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved daughter na yan. Yan po inilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkapalang yan mga minamahal, maging po mga minamahal. Hindi po lingit sa atin mga minamahal yung bagyong Yuan mga minamahal.
yung napakalakas sa bagyo, mga minamahal, sa lahat ng buong mundo, mga sa lahat, buong Pilipinas, ramdam po mga subalit, mga minamahal, gaano kahabag ang ating pinakamamahal sa mga minamahal. Dahil po mga minamahal, linggo po yun, mga minamahal, nagsimula po yung nangapon, at tumutama ang kawain po, mga minamahal, ay naramdaman na po rito ang hangin, mga minamahal, subalit, kami tayo po rito, mga labis ko nagpapasal, dahil tayo po rito, nandito, mga minamahal, ay tahimik at payapa, na nagpupuri lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. At tuloy nga po, pagbiyahe po namin, mga minamahal, halos yung tricycle po namin, mga minamahal, ay halos sa gumigewang na po, mga minamahal, sa lakas ng hangin po sa highway, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, kayo po pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Jesus. At tuloy nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat dahil nung gabi na yan, mga minamahal, ay sabi sa akin ng mga kapitbahay, bakit hindi mo tinali yung bahay mo? Ang lakas ng hangin, alam niyo po mga minamahal, dahil hindi nga po kami preparado, dahil nandito po tayo naglilingkod. Subalit sabi ko, kahit gaano mo itali yan, kung talagang kalooban ng mga Panginoon na yan, mag-iba talagang kalooban ng mga Panginoon kung ano mangyari. Ang Diyos lamang, kako ang ating pinakamamahal, Diyos lamang ang siyang na maggagaya siya, magprotekta sa amin. Alam niyo po mga minamahal, wala po kaming ginawa. Mga minamahal, brown note po, wala po kaming ginawa kundi nalangin at tunay na kasama pagpupuri mga minamahal sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Alam niyo po yung aming bahay, pagkat may kalumaan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yan po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, gano'n kayo mala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagbangon ko sa umaga, mga minamahal, bagamat yung aking taniman na saging, mga minamahal, meron po mga minamahal na, meron po na tamis din po mga minamahal. Subalit mga minamahal, gaano kayo malati pinakamamahal dahil yung mga damis po mga minamahal, wala pong mga bunga. Subalit yung may mga bunga mga minamahal, yan po ni-restore ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataon niya, bagamat napakagito ang buwas ko mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal sa mga kagalingan na yan mga minamahal. At tunay nga po ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami pa totoo, subalit kulang na kulang po ating oras mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa pagpapala po niyang physical, pagpapala financial at material, lalo higit sa pagpapala ng spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. God bless sa pinapalampatong ating po, Brother George Bigaong. At tayo po umawit mga minamahal habang nag-aanda ating beloved choir. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in that number. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. God, march forward, for we are more than conquering His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oak and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord, amen. Para natin nakatayong moment natin sama-sama po na awiti yan ng Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. From the book of Ephesians chapter 6 verse 1.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Amen. Amen. Praise the Lord po. From the book of Matthew, chapter 5, verse 16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Amen. Praise the Lord. Mga anak, sumunod sa magulang.
natin ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa ating pong beloved children's choir sa papuring awitin na yan para sa ating pinakamamahalang Panginoon. At talagang masarap mga minor balikan yung ating pagkabata mga minor. Sabi nga ng mga Panginoon mga minor talagang ang mga batang ito mga minor ay talagang dakila sa karya ng mga Panginoon. Lalo na mga minor kapag sila ay maturuan mga minor sa landas na nais batang ng mga Panginoon. Hanggang sa kanilang paglaki mga minor, ito yung talagang magandang pamana mga minamahal na maiwan ng mga magulang sa anak. Ang mga batang ito mga minamahal ay magkaroon ng takot, pag-ibig, pananampalataya at pag-asa ating Panginoon. Palapakan natin ang ating Panginoon. Amen. At muli tayong mga minamahal, magpatuloy sa sa pakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo atin na po ibinibigay ang buong patutuo sa ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpalang ating Panginoon at maghanda ating pong beloved Brother Romeo Cachillar. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataong ito, sapagkat ako ay muling nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat ang iyong abang lingkod, dati-rati din po mga minamahal ay talagang talamak sa gawaing makasanlibutan mga minamahal. Andyan po nung mga kabataan ko talagang ako din po ay isang pasaway na bata mga minamahal hanggang sa ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal po yun. Ngunit hindi po ako seryoso noon mga minamahal. Ako po ay nawali sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nung ako po ay nawali sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na talagang kung ano yung mga bisyo ko noon, talagang dumoble po mga minamahal. Andyan po na talagang sa madaling araw, andyan pa po ako sa labas mga minamahal, kasama ko ang aking mga katrabaho, kaibigan mga minamahal na talagang nagkakayayaan mga minamahal na mag-inom, mga minamahal. Ganyan po ang buhay ko noon mga minamahal. At gayon din po, lalo na din po sa mga kasuotan mga minamahal, talagang kung ano po yung usong kasuotan ng makasanlibutan mga minamahal, talagang hindi po nagpapahuli yung abang lingkod mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, kung noon po mga minamahal, hindi po ako makalabas ng bahay na wala po akong make-up mga minamahal. Andyan po na kung titignan mo yung laman ng aking bag mga minamahal, puro makeup yan, lipstick, kung ano-ano mga minamahal. Ganyan po ang abang lingkod noon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nung ako ay muli niyang tawagin mga minamahal, nung ako ay makapanumbalik sa kanyang banal na gawain, hallelujah, ang lahat ng yan talagang inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagbabago, na ako ay binago niyang lubusan mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw mga minamahal, sapagkat ma-share ko po mga minamahal, ilang beses nang muntikan na nasunog ang aming bahay mga minamahal. Una po mga minamahal, yung nung nagluluto po yung beloved husband ko mga minamahal, saglit niya pong iniwanan, hindi niya po alam na nahugot pala yung mismong host doon sa may kalan mga minamahal. Sa madalit sabi mga minamahal, nung pagbalik niya, naglilib na po yung apoy sa aming kusina mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat binigyan siya ng wisdom mga minamahal upang paano patayin yung apoy mga minamahal. Hindi siya nagparik mga minamahal. At ito po ay talagang mapayapa na wala po yung apoy mga minamahal, na hindi po nasunog yung aming bahay mga minamahal. Hallelujah. At
pangalawa po mga minamahal, nung mga nakaraang buwan na ulan ng ulan mga minamahal, at talagang kami po ay laging wala po sa bahay mga minamahal, sapagkat kami po ay andyan palagi sa pwesto mga minamahal, nagtitinda mga minamahal. At ganoon din po aking beloved husband na talagang siya po ay nagdi-deliver ng mga prutas, mga minamahal. At nung diretso po yung ulan mga minamahal, yung pader po ng salas po namin, nag-leak po yung tubig ulan po mga minamahal. Sa madali sabi, natuluan po yung saksakan ng outlet namin dun sa may sala mga minamahal. At nung pagdating namin sa bahay, puro usok po yung bahay mga minamahal. Sa madali sabi, nagkaroon ng short circuit po yung aming saksakan mga minamahal. Nandun pa po yung marka niya na puro itim po yung sa gilid ng saksakan mga minamahal. At andyan po na buti na lang po mga minamahal, talagang yung bahay na inuupahan po namin, ito ay mayroong breaker po mga minamahal. At yun po mga minamahal, talagang ito ay pinag-ingatan kami ng ating pinakamalapit na hindi po nasunog yung aming tahanan mga minamahal. Hallelujah. At ganun, pangatlo na naman po mga minamahal, yung plancha po mga minamahal. Hindi ko po alam kung sino nagplansya nung time na yon. Naiwanan po na nakasaksak po mga minamahal. At hindi ko po alam kung ilang araw po nakasaksak yun mga minamahal, sapagkat Wednesday yun, ng hapon po nga minamahal, nung pumasok po ako sa kwarto mga minamahal, nasagi ko po yung plancha, napasok po ako. Ibig sabihin, matagal na nakasaksak po yun mga minamahal. Hallelujah. At maraming salamat po sa pag-iingat ng ating pinakamamahal po yun, sapagkat hindi niya pinapahintulutan na magkaroon ng sunog sa aming tahanan. Hallelujah. Sa unat panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Stradal Media, andyan po na talagang pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At gayon din po mga minamahal, akin din po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus na andyan po ang lagi niyang pag-iingat sa amin sa tuwing kami ay magbabiyahe mga minamahal, sapagkat laging madaling araw po kami nagbabiyahe mga minamahal, na sapagkat kami po ang namimili ng paninda na ititinda doon sa pwesto mga minamahal. Kami po ang namimili ng mga prutas mga minamahal. At andyan po na talagang pag-alis po namin, talaga nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na pag-ingatan niya kami mga minamahal sa daan, sapagkat hindi natin alam ang disgrasya mga minamahal, na talagang andyan po na bigla-biglaan na lang po mga minamahal. At sa aming yung garong na dinadal, talagang punong pag-uwi namin, talagang punong-puno yan ng prutas hanggang sa bubong mga minamahal. At talagang hindi biro ang magbiyahe mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, na sapagkat nilalayo niya kami sa disgrasya mga minamahal, sapagkat isang umaga po mga minamahal, nung kami po ay nagbiyahe at nakauwi na rin sa pwesto mga minamahal, andyan po nung ilang araw po, nabalitaan ko po doon sa dinaanan po namin na ilang minuto lang nung kami dumaan, mayroon po na disgrasya doon mga minamahal. Dyan sa may bandang Malasiki po mga minamahal, at kakilala ko pa po yung na-disgrasya mga minamahal, at siya ay binawian ng buhay po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoong Jesus na talagang lubos niya kami pinag-iingatan sa aming pag-alis, at hanggang sa pag-uwi talagang payapa po kami niyang pinapauwi sa aming tahanan mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At akin din pong muling sariwain mga minamahal ang ginawang himala ng ating pinakamamahal po sa aking buhay mga minamahal. Taong 2010 po mga minamahal, ako po ay na-diagnose, mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. Hallelujah. At sabi ng aking doktor mga minamahal, pag hindi ko po ito pina-opera mga minamahal, talagang sabi niya within 2 years hindi niya masasabi kung ako ay mabubuhay pa mga minamahal. At nung pagkarinig ko po yun, sapagkat
nung mga panahong yung mga minamahal, bata-bata pa po yung aking mga beloved babies, mga minamahal. Naisip ko po mga minamahal na kung maiiwan ko sila, paano na sila mga minamahal, hallelujah. Pinaisip sa akin ng ating pinakamamalapis na ako'y manumbalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, hallelujah. At nung ako po'y talagang nakapanumbalik sa kanyang banal na gawain, talagang dumalo ako nung dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapis Jesus. Andyan po na talagang nag-alay din po ako ng pag-aayon ng mga minamahal. Yung karamdaman ko na yan, mga minamahal, talagang ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat sino po ako para kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan po ang pagpapala na palagi niyang pinagkakaloob. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Miriam Reyes, yung pinagpalang patotoo na yan. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung wala ang Diyos, mga minamahal, hallelujah na buhay, natin pinaglilingkuran. Imagine nyo po, 3 times nangyari, nakamuntik masunog yung kanilang tahanan. Yung hose ng tangke, ng kalan mga minamahal na hugot na. Grabe po, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, maging sa kanyang karamdaman, hallelujah, na tinaningan na siya ng doktor. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nandyan, hallelujah, na numbalik, nag-alay ng pag-ayuno, at binalik niya yung kanyang unang pag-ibig sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hanggang ngayon, kasama pa nating nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Thank you so much, dear Jesus. At habang naghanda po ang ating beloved youth and singles choir, tayo po tumayo mga minamahal, tayo po tumayo, tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ng kabutihan. Magagawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ito'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ng kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko ginawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paligid mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y ginawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Pero praise the Lord, glory to God, hallelujah. Manatili po tayo, mga tayo mga minamahal, ating sabayan ang awiting papuri, iaalay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome the beloved youth and singles choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
filled with gladness, come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we of ourselves. We are His people and the sheep of His pastures. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord. Clap your holy hands, serve Him on His hands. Make a joyful noise. Make a joyful noise. Make a joyful noise unto the Lord. Enter His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. For the Lord is good, His mercy is everlasting, His truth endures to all generations. Give thanks to Him and bless His name. Let every people praise His name. Make a joyful noise. Lift your voices on your land. Make a joyful noise. Let all God's children rejoice in Him. Make a joyful noise. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord.
There's a light at the end of the darkness, and it shines for all the world to see. It will shine on your heart if you will let it. I was blind when it finally shined on me. There is hope in that light for the hopeless, and a soothing balm for pain and misery. It's as near as your faith, but sometimes seems fleeting. I was blind when it finally shined on me. There's a light at the end of the darkness, and it shines for all the world to see. It will shine on your heart if you will let it. I was blind when it finally shined on me. There is hope in that light for the hopeless, and a soothing balm for pain and misery. It's as near as your
was blind when it finally shined on me. There's a light at the end of the darkness. So look up when you are down and try to believe. Sometimes we have to be knocked down to make us look upward. I was looking up from the bottom when it finally shined on me. There's a light at the end of the darkness. So look up when you are down and try to believe. And sometimes we have to be knocked down to make us look upwards. I was looking up from the bottom when it finally shined on me. There's a light at the end of the darkness. So look up when you are down and try to believe. Sometimes we have to be knocked down to make us look upwards. And I was looking up from the bottom when it finally shined on me. There's a light at the end of the darkness. So look up when you are down and try to believe. Sometimes we have to be knocked down to make us look upwards. Oh, I was looking up from the bottom when it finally shined on me. Oh, I was looking up from the bottom when it finally shined on me. God bless you po, beloved youth and singles choir. Praise the Lord po. Hallelujah. Napakasarap po magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Huwag po tayong
manghinawa, manghimagod mga minamahal sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sikapin po natin mga minamahal na madama natin ang kanyang matamis na banal na presensya upang sa ating pag-uwi, damang-dama natin, baon-baon natin ang kagalakan sa ating puso at isipan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Hallelujah, akin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Romeo Catsiliar. At sila po'y sundan sa huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved sister, Jasmine Di Guzman, then followed by Jesus Finest Generation Choir singing. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagpaparangal ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At dubling paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala at turot mga aral. Ating minamahal, kagalang-galang na mahal Pastor Will Estrada Almeida at ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun po ang aking pagbati sa ating sa kanilang beloved children. Hallelujah, praise the Lord. Almeida family, hallelujah. At ganoon din po sa pagbati sa beloved preachers, workers, beloved brethren, visitors, at sa ating lahat mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang tanghali po sa ating lahat mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa ginintuhang pagpapala na may pahayag muli ang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at isang buhay na patotoo mga minamahal na pinagkalob muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa iyong amang lingkod. Hallelujah. Praise the Lord. Sarawain ko lang po mga minamahal. Hallelujah. Last week mga minamahal, nandyan po mga minamahal ang iyong amang lingkod. Maging sa aking beloved wife at son, mga minamahal, hallelujah. Ayan po ay nakaranas po kami ng disgrasya dyan sa dako ng Sipnas, hallelujah, praise the Lord. Kami po ay nakasagasa ng aso, hallelujah, praise the Lord. Nung Friday overnight po, kami po ay dadalo that time mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po na hindi ko po naiwasan ang isang aso mga minamahal, hallelujah, na sanhi po ay dyan po ay nadisgrasya kami mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na subalit mabuti mga minamahal at mayroon isang magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na nagturo sa atin na kung paano manalangin, hallelujah, at tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa oras ng kagipitan, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat sa disgrasya na yan, mga paalala, mga minamahal, hallelujah, yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na yan po mga minamahal ay puro gasgas lamang po mga minamahal. Praise ang aming natamo mga minamahal, hallelujah, na nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At yun po mga minamahal na nandyan po ay may mga pulis mga minamahal, may mga pulis na responde mga minamahal, hallelujah, na nandyan po, sabi ng pulis na dadalhin po sa ospital, hallelujah, praise the Lord. Subalit sinabi ko sa pulis, mga minamahal, at maging sa aking beloved wife, hallelujah, hindi namin kailangan pumunta sa hospital, hallelujah, praise the Lord. May gawain po kami ngayon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, hihatid nyo na lang po kami dyan, hallelujah, praise the Lord. At kami po ay dadalo at magpapalihan, hallelujah, na alam po, doon ay gagaling kami, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, sa mga pag-iingat, hallelujah, sa amin mga minamahal, hallelujah. Maging sa iyong amang lingkod, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan din po mga minamahal na puno ng bisyo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, alipin ng mga bisyo, alipin ng mga karamdaman, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, na nasa inyong amang lingkod, mga minamahal, na mabisyo na yan, pagdadrugs, pag-iinom, paninigarilyo, hallelujah, praise the Lord, maging mainitin ang ulo, hallelujah. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, praise the Lord. Mga sakit na yan, hallelujah, sanhi ng mga bisyo,
hallelujah, praise the Lord, ay ayan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako'y tumanggap sa bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maging sa aking sambahayan, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po mga minamahal. Ang iyong mga lingkod ay dumating po sa mga pag-uusig, hallelujah, praise the Lord, na ng aking mga kaibigan noon, mga minamahal, na dyan sa pag-iinom, mga bisyo, mga minamahal na lagi pong pumupunta sa bahay, hallelujah, na dati-rati pag pumunta sila dyan, alam na nila mga minamahal na hallelujah, praise the Lord, na nandyan po muli ang alak, ngunit nung sila po ay pumupunta at ako ay nabautismuhan na po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, praise the Lord, na imbis na makisalo sa kanila, hallelujah, praise the Lord, ay ma-share ang kabutihan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus, hallelujah, Word of God, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking mga pamilya, nandyan din po ang pag-uusig sa akin. Subalit ako pa lamang po, mga minamahal, maging sa aking beloved tatay, hallelujah. Kami lamang po dalawa, mga minamahal, ang nabautismuhan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ngunit hindi yan po ang aking tinitignan, mga minamahal. Hindi po yan hadlang para hindi ako magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya patuloy na pag-share ng Word of God sa kanila, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa mga pagbibigay ay susi ng pagpapala, hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan pa sa salamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ibigay, lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. God bless you po, beloved Brother Romeo Catsiliar, sa pinagpalang patotoo na yan. Before siya nasib, mga minamahal, nandyan yung sari-saring mga bisyo sa kalalakihan, karamdaman, at nung tinanggap niya si Kristo bilang hari at Diyos sa kanyang buhay, mga minamahal, ngayon, hallelujah, siya po'y pinalaya sa mga bisyo na yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat sa kanilang mga minamahal. Nung na-aksidente sila, last Friday, papunta sila dito mga minamahal sa ating banal na gawain overnight. At kasama niya yung kanyang beloved wife at beloved son na children's choir, mga minamahal. Kaya bawat isa sa atin, pag-alis sa ating bahay, pagdating dito, pag-alis dito, pagdating sa ating bahay, huwag nating kaligtaan. Pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Manalangin tayo, mga minamahal. Dahil kung hallelujah sa mga aksidente na yon, 3 silang nakasakay sa single motor na yan, mga minamahal, kung wala ang Diyos na nag-iingat sa kanila. Hindi lang gas-gas ang kanilang matatamo. Hallelujah. Siguradong mababalian pa sila, mga minamahal. Ngunit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo. Ang ating beloved sister, Jasmine de Guzman. Then, beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal. At kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Ako po ay nagpapabot ng magandang hapon na po sa ating lahat po. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po dahil sarawan ko lang po noong 2021 po is nagkaroon po ako ng PCOS po, which is 2 years ago po yun, last 2021 lang po din yun. Simula po nung nagkaroon po ako ng PCOS, nawalan po ako ng pag-asa sa sarili ko po until nung
yung beloved sister ko po, pinaunlakan niya po akong pumunta dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Sabi po niya sa akin, wag na daw po akong magpa-doktor or magpa-opera po. Dahil ako po ay gagaling dito sa Jesus Miracle Crusade Amen. po. Ako po ay umattend po sa ganitong gawain po. Hanggang dumating po yung 2 months po. After 2 months po, ang PCOS ko po, nakaramdam ako ng kaginhawaan sa aking sarili po. Praise the Lord. Ako po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus Praise po. the Lord. Kaya lubos-lubos ko pong pinagpapasalamat po yun. Hindi ko po malilimutan ang mga himala ng mahal na Panginoon Jesus po sa aking buhay. Share ko lang din po yung sa aking beloved daughter po. This November lang po, isang gabi po, ako po ay nagpupuri na nanalangin hanggang sa nag-share po yung aking beloved daughter na sumakit na naman daw po yung kanyang infection sa kanyang kaliwang tainga po. Na 3 times na din po siyang nagpa-doktor po. 3 times na din pong paulit-ulit na excuse me, na nanggamot po. Ngunit wala pong kagalingan po iyon. Pagkatapos ko pong nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po, akin po siyang nilay hands. Sinubukan ko po siyang ilay hands po. Hindi po nagtagal, wala pong 1 minuto. Sabi po niya sa akin, Mama, sabi niya, wala na pong masakit sa aking tenga po. Amen. Nawala na po yung wakirot. Lumabas po yung, pasensya na po sa kumakain, lumabas po yung sa ilalim ng kanyang tenga yung mayroon pong konting dugo and then yung nana po sa loob. Kaya yung kagalakan po sa aking puso ay sobra po. At pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapalang financial, material, physical, at lalong higit sa spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsambay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Jasmine de Guzman, sa pinagpalang patotoo na yan. Sa patunay lamang mga minamahal. Kung hindi totoo ang ministeryo ito, gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi tayo gagaling mga minamahal sa ating mga karamdaman. Ngunit, hallelujah, totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran dito. Yung tinanggap natin si Kristo bilang Diyos at Hari nating buhay. Tayo'y pinagpalang lubos, hallelujah, pinagaling ang ating mga karamdaman, hallelujah, basta tayo ay panampalataya, mga minamahal, mayroong kapangyarihan tayo, hallelujah, kaya pag nandito tayo sa banal gawain, huwag tayong, hallelujah, magpalutay-lutay sa pagpupuri, dahil sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At dito natatapos mga minamahal ang testimony portion, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo mga minamahal habang naghanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay tataas ko, pangalan mo'y luwalhatiin. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napagkasaya
God. Hallelujah. Manatili po tayo mga minamahal. Nakatayo at sabayan natin awiting papuri na ihandog na ating mga beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Amen.
souls have tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds, and every one of them will say, with no exception, that they find Jesus never fails. Even in the days that gone, he brought his people food. And then he came and showed his love and died for me and you. And he rose again to prove that every story had been true, that Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never fails. Your mind as well in the behind his face. You can never fail, because Jesus never fails. Sometimes the world brings trouble. I find it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in this time, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's all so good and true. On the weakest day of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. Jesus never Sometimes the world brings troubles. I find it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's all so kind of true. On the weakest day of your life, I'll be the first to testify that Jesus never
Jesus never fails. Praise Ulitin mo magpala namin ang mga Diyos magpapagyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Kristo. Mabagka, Malapayon. Kabagan mong bawat isa sa amin, Malapayon. Kailangan ka namin sa mga oras na ito, Malapayon. Saan man kami nagkulang, nakagawa kami ng hindi kaya-aya kalagot-lagot sa iyong banal na harapan. Patawarin mo ang bawat isa, Malapayon. Narito kami, Malapin, patuloy nagsusumamo, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Umigi ng habag, Malapin. Kabagan mo kami, Malapin. Linisin mo kami ng iyong banal na gumawa sa krus ng Kalbaryo. Sa pagkalatang dalangin ng aming Punderli, Blabon na Norma, Evangeline Parton, Lulis, Radal Meda. Aming sama-samang sinasaway, lahat na demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Out on the waters, the storm raging high. The waters surround them, they trouble their tonight. And fear fill their hearts, and they thought they would die, but they failed to remember that the Master was nigh, and He spoke the word, and the wind stood still. He even the waters, He obeyed His will. Heard the storm, just like He will mine. Why should I worry? Why should I fear? That the very same Jesus, He says always be. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Brought light to the darkness when the way grows slowly. How great it would be to have the steps leading mine and to walk with the Master all of that time. When trials come and then seems so the Master, He said I'll be there all the time. And when I'm in trouble and my body is in pain, I have to do is fall on His name. So why should I worry? Why should I fear? The very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart,
call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus He stays always near? He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. He spoke the word, the wind is too still, to even the water, the open is will. To the storm, just like He will mine, if I just remember that He lives deep inside. So why should I worry? Why should I care? And the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus He stays always near? He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus He stays always near? He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng ko, tunay na dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Oh, lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at aming ka na makikita, at tayo magkasama. Ang lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko?
Ako ang may gaganti ko. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. God bless po sa ating mga beloved choir. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, bagay sa ating mga beloved elders natin pong kapiling, natin pong mga minamahal mga bisita, sa inyo pong mga minamahal kapatid, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po mga minamahal ay narito po sa bahagi, amen, ng pagpapaliwanag tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dito po mga minamahal, amen, sa aklat po ng Mateo, mga minamahal. Kung ating babasahin ang aklat ng Mateo 6:33, ito po ang nakasulat, mga minamahal. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Sinasabi ng ating binasa, hanapin po natin ang katwiran ng Diyos, ang kanyang kaharian, ang kanyang kalooban, kung anong ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos sa oras na ito. Ano ang kalooban ng mahal na Panginoon? Ano ang katwiran ng mahal na Panginoon sa oras nito na sinasabi ng banal na kasulatan? Ibigay natin ang ating kasampung bahagi at handog sa kanyang kamalig, mga minamahal. Amen? At sinasabi, kapag natupad natin yung kanyang mga utos, mga minamahal, ginanap natin, mga minamahal. Amen? Lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Dito po sa aklat ng 3 John 1:2, mga minamahal, minamahal aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at gumuti ang iyong katawan na gaya ng paginhawa ng iyong kaluluwa. Mga minamahal, yung sinasabi ng Mateo 6:33, lahat po ng bagay, mga minamahal, amen, lahat ng bagay, ibig sabihin lahat ng pagpapala, material, physical, at higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal. Amen. At dito po sa Deuteronomy 28, talatay 1 hanggang 2. At mangyayaring kung inyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking inuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Sa 2, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon ng Diyos. Yung ating binasa na pagpapala, mga minamahal, na ating hanapin ang kanyang kalooban, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, kung ating gaganapin ang kanyang mga utos, lahat ng pagpapala o overtake sa atin, mga minamahal. Darating daw po sa atin lahat ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Walang maiiwan sa taas, mga minamahal. Walang iiwan ang mahal na Panginoon. Lahat ibibigay niya, mga minamahal. Physically, materially, spiritual bless, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Lahat ng pagpapala, lahat ng hawakan ng ating kamay, pagpalain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Lahat ng ating mga maisip na pagkakakitaan, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng ating hawakan pagpapalain, lahat ng ating hawakan magiging matibay, hindi madaling masira, mga minamahal. Amen. Lahat ng mga bagay, mga minamahal, amen, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Kaya nga, mga minamahal, amen, ang iba sa atin, pinagkakatiwalaan, mga minamahal, amen, pinagkakatiwalaan.
ng kanilang mga boss, ng mga amo, mga minamahal. Katulad, mga minamahal, amen, ni Joseph, mga minamahal. Pinagkatiwalaan siya, mga minamahal. Ganun din, mga minamahal, kung tayo magiging matapat, mga minamahal, gaganapin natin, pagkakatiwalaan tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ipagkakatiwala sa atin lahat ng kanyang kayamanan, mga minamahal. Amen. Napakayaman ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Kung ibibigay yan, mga minamahal, amen, hindi natin kayang sukatin, mga minamahal, amen, ang dami ng kayamanan, mga minamahal. Sa langit nga, mga minamahal, puro ginto. Ang palasyo doon, amen, mansion, puro ginto, mga minamahal, at puro ginto, yung mga lansangan, mga daan na ating daraanan, mga minamahal. Gaano pa kaya dito sa lupa, mga minamahal? Ibibigay yan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Kung magiging matapat tayo, kung tayo mapagkakatiwalaan, mga minamahal, amen. Ang mapagkatiwalaan sa maliit, pagkatiwalaan sa malaki, mga minamahal. Amen. Kung sa maliit pa lang, hindi tayo mapagkatiwalaan, hindi na tayo mapagkakatiwalaan sa malaki, mga minamahal. Amen. Kahit mga minamahal, amen, yung iba sa atin, sabi nila, bigyan mo ako ng 1 million, mahal na Panginoon. Bigyan mo ako ng 5 million, mahal na Panginoon. 10 million, mahal na Panginoon. At ako'y magtatapat. Hindi po. Amen. Step by step. Nasa proseso po yan, mga minamahal. Mag-uumpisa muna sa maliit. Amen. Maliit hanggang sa palaki ng palaki ang pagpapala na ating tatanggapin. Sabi nga ng banal na kasulatan, the more you give, the more you will be blessed. The more you will be received, mga minamahal. Amen? At dito po sa aklat, mga minamahal, ng Deuteronomy 28:15, ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos na isasagawa ang lahat ng kanyang mga utos, mga minamahal, ito po warning doon sa mga hindi magbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen? Paalala po ito, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos na isasagawa, mga minamahal. Amen? Na gaganapin daw po, mga minamahal, ang lahat ng kanyang mga utos at ang kanyang palutuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw nito, na ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Amen. Kabaliktaran ng mga matatapat, mga minamahal. Amen. Kung ating diringgin, gaganapin, ibibigay ating kasampung bahagi at handog, lahat ng ipinangako na pagpapala na nakasulat sa banal na kasulatan, ibibigay ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, overtake pa nga, mga minamahal. Uunahan pa daw tayo. Nasa harap na natin ang pagpapala, mga minamahal. Amen. Subalit kung hindi tayo gaganap, hindi natin didinggin ang utos ng Malapinoon, sumpa naman daw ang o-overtake sa atin, mga minamahal. Amen? O-overtakean tayo ng sumpa, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo nakakaranas, mga minamahal, amen, ng kahirapan, gutom, amen. Minsan, madalas na tayong magkasakit, mga minamahal. Paalala ng ating dakilang Diyos. Sapagkat hindi tayo nagtatapat. Amen. May isa tayong kapatiran, mga minamahal. Amen? Pasko, marami siyang natanggap na pinansyal, mga minamahal. Isiniksik niya sa Biblia. Amen. Sa dami ng pera niya, mga minamahal, na isiniksik, hindi niya na makalimutan, mga minamahal, sapagkat may dumarating sa kanyang bahay, mga apo niya, ibinibigay niya, mga minamahal. Amen. Dapat, mga minamahal, amen, bago natin sila bigyan, kunan muna natin agad ng ikasampung bahagi at handog, yung ibinigay sa atin, para hindi tayo magkasala. Tumanggap tayo kagad ng 1,000, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga, mga minamahal, amen, iuhulog ng malapino ng kanyang isang pagpapala. Amen. Isang pagpapala, walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya pag dumating ang pagpapala, asahan natin, mga minamahal, meron at meron pagkasunod yan, mga minamahal. Amen. Kapag ibinigay natin, mga minamahal, binigyan tayo, amen, ng 1,000, bawasan agad natin 200 para sa Malapinoon. Nandiyan ka agad ang pagpapala, bawasan agad natin upang hindi tayo magkasala, mga minamahal. Amen? Upang kapag nagbigay tayo, mga minamahal, kampante tayo na wala tayong nilabag na utos ng mahal na Panginoon. Yung ating kapatid, bigay dito, bigay doon, nakalimutan na ang kanyang ikasampung bahagi at handog. Isang araw na ospital siya, mga minamahal. Ang findings ng doktor, hindi malaman kung anong karamdaman meron siya. Kahit sabi ng doktor, hindi namin matrace kung anong karamdaman meron ka. Dito ka, i-confine ka. Ilang araw na, ilang linggo na siya nakakonfine doon, mga minamahal. Hindi pa rin alam ng doktor ang kanyang karamdaman.
Kahit sabi na nga ng itong ating kapatid na ito, mga minamahal, ipinaisip sa kanya ng mahal na Panginoon na hindi niya ibinigay yung kanyang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Ang sabi niya sa kanyang mga anak, anak, bigyan niyo ako ng halagang ito sapagkat hindi ko naibigay ang ikasampung bahagi at handog sa mahal na Panginoon. Kahit mga minamahal yung kanyang anak, mga minamahal, binigyan siya. Amen. At nung kanyang ibigay yung kanyang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, parang nagdahilan lang, mga minamahal. Pinalakas siya muli, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapag tayo matatapat, mga minamahal, lahat ng ating mga negosyo, iingatan niya ng mahal na Panginoon. Malayo yan sa pagkalugi, mga minamahal. Kahit marami kang kakompetensya, mga minamahal. Amen. Kahit maraming nagbibenta ng katulad ng produkto natin, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon ang magdadala ng customer doon sa ating mga negosyo. Doon sa ating mga produkto. Ang mahal na Panginoon ang magbibigay, amen, ng customer sa bawat sa ating mga minamahal. Amen. Ngunit kung hindi tayo matapat, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng sumpa, mga minamahal, ni isang customer, walang darating. Amen. Yung ating kapatid, nasa bukid yung kanyang talyer, mga minamahal, amen. Nasa bukid na, nasa kasuluk-sulukan na, mga minamahal. Matapat yung ating kapatid na ito, mga minamahal, amen. Hinahanap pa rin yung kanyang talyer para magpaayos, mga minamahal, amen. Lahat ang dami sa takyan, nakahilera, amen. Linya-linya, naghihintay na ayusin ang ating beloved kapatid. Bakit po? Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng hawakan ng matatapat, mga minamahal, amen. Maayos, hindi agad nasisira. Matagal, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal. Everybody shout, praise the Lord. Leviticus 27:30. At lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Banal sa mahal na Panginoon. Pag-aari niya ito, mga minamahal, yung ating ikasampung bahagi at handog. Amen. 10% ibigay natin sa mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng man of God, ating beloved pastor, yung 10%, lakipan mo agad. Lakipan ng 10%. Another 10%, mga minamahal. Amen. Kailangan 20%. Standard yan. Hindi pwedeng maging 15%. Hindi pwedeng 10% yung ating ikapo na fix na. 10% fix yan, mga minamahal. Yung ating handog, hindi pwedeng maging 5% lang. Kailangan 10% din po. Katumbas. Sabi nga, tumbasan natin yung ating ikasampung bahagi at handog. Amen. Yung ating handog, mga minamahal, ito po yung sacrificial giving. Amen. Ito po yung pag-aari natin. Dito nasusukat ng mahal na Panginoon kung gaano tayo kamahal ng mahal na Panginoon. Amen. Kung gaano natin kamahal ang mahal na Panginoon. Amen. Sacrificial giving. Ibig sabihin, kung mahal natin ang mahal na Panginoon, amen, yung 10% na handog, another 5%, 10%, gawin natin 30%, mga minamahal. 20% handog, 10% tithes, mga minamahal. Amen. Siya na sabi ng man of God, kung ganito ang gagawin natin, amen, mas lalo tayong pagpapalain ng mahal na Panginoon. Sabi nga, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Meron tayong mga pananim, mga minamahal. Amen. Meron tayong pananim. Umani tayo ng palay, 20 kaban, mga minamahal. Amen. Yung 4 na kaban, mga minamahal, ibigay natin sa kamalig ng mahal na Panginoon. Amen. Nag-harvest tayo ng mangga, mga minamahal. Naka-harvest tayo, mga minamahal, ng 100 na kaing. Yung 20 na kaing, ibigay natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nanganak yung ating baboy, mga minamahal. Nanganak ng 10 o kaya 20, mga minamahal. Ibigay agad natin, mga minamahal, yung 4 na biig sa mahal na Panginoon. Sa gayong mga minamahal, sabi nga, yung ating kasampung bahagi at banal sa mahal na Panginoon. Ibigay natin, pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Nagsahod tayo ng 5,000, kinsinas, mga minamahal. Amen? Kinsinas katapusan, 10,000 yung ating handog. Yung ating sahod, mga minamahal. 5,000, kinsinas, wag na natin hintayin yung katapusan, mga minamahal. Pagdating pa lang ng kinsinas, dumating na yung ating sahod, bawasan agad natin, times 0.2. Amen. 5,000 times 0.2, lalabas 1,000. 1,000 para sa mahal na Panginoon. Laging 0.2 yan, mga minamahal. Amen. Tumanggap tayo ng 100,000 times 0.2. 1 million
times 0.2. Ang lalabas dyan, mga minamahal, pag-aari ng mahal na Panginoon. Ibigay natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Atin pong ihanda yung ating ipagkakaloob, mga minamahal. Amen? At ito po ipapanalangin ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.
Palakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Pagpalay po tayong lahat mga minamahal. Sisikin, ligbigin, ibalik ng bilyon-trilyon tayong pagpapala sa bawat matatapat ng mga anak. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay tumayo na po. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Hinihiling ng lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng ating pinakamamalapeng Jesus na ating mapapakinggan sa araw na ito. At narito po ang ating pong pinagpalang mga ral, ating pong beloved elder, beloved brother, Joben Perez. Praise the Lord. Lahat po muna pumalagpag ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamamalapay sa maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa Morso. Bueno, bumula sa iyo at sa pangkatang binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw tumalapay. Bamulat sa pandalangin ng aming ginaganap minamalibanglis sa Walde Estrada, Almeida, ang po mga minamala manggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran sa makupiso pa sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo nawatin namin ng pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalain mo kami lahat, malapay sa pag-aaral mga salita. Nagasin mo yung salita, patabang na akin, wala mong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual sa ating mga minakapatid sa daw ito. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway. We gamitin us out and the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. Minsan pa nga natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapahintulutan ng ating pong beloved Lord and Preacher, ako'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship or Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito yung pinangunahan po natin po iginagalang minamalibang lista, the beloved Evangelist Walde Estrada, Almeida. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo sapagkat sa inyo pong pagpapatuloy, napakinggan nyo ang salita ng mahal na Panginoon, tutubo ang inyo pong pananampalataya at magkakaroon kayo ng kapangyarihan upang magbago yung buhay, lumutas sa mga problema dahil sa mga napakinggan yung salita ng ating malapay kapag tayo po'y sumampalataya. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, good afternoon po sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. Atin munang basahin. Kunin na po natin ang mga Biblia at ang ating po mga kwaderno, ballpen. Basahin natin ang ating unang talata dito sa aklat ng Exodo. Ang kabanata ay 19. Talatay 12, and then italon sa 24. Amen. Ito po ang pagkasabi, at lalagyan mo ng mga hangganan ang bayan sa palibot, na iyong sasabihin, mag-ingat kayo na kayo'y huwag sumampa sa bundok o sumalang sa hangganan. Sino mang sumalang sa bundok, ay papatayin na walang pagsala. 24. At sinabi ng Panginoon sa kanya, yumaon ka, bumaba ka, at ikaw ay sasampa. Ikaw at si Aaron na iyong kasama, ngunit ang mga saserdote at ang bayan ay huwag lumampas sa mga hangganan upang lumapit sa Panginoon. Baka siya ay hindi makapagpigil sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa sa salita niya, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin po muna pamagatan yung ating pong pag-aaralan, crossing the boundary line. Alam po ninyo mga minamahal, maaari narinig nyo na mga minamahal yung salita minsan. Sabi niya, hey, you're crossing the boundary. Di ba?
lumalampas ka na. Meaning to say, going beyond the allowable area. Or bringing ourselves in a position or decision beyond what is allowed by the rule or by an individual. Maraming mga Kristiyano na sila po mga minamahal ay nagkakasamaan ng loob dahil we cross the boundary line. Amen. Amen. Kinakailangan ng mga anak ng Diyos, mga sabi ng Biblia, mga minamahal ay talagang nagtutulungan at hindi nag-aaway-away. Kaya nga sa Kristiyano, mga minamahal, dapat pag may samaan ng loob bago tayo sumama sa Holy Supper natin, mga minamahal, sabi, lumapit ka at kausapin mo, maghingi ng kapatawaran kung ikaw nagagawa ng pagkakasala. Sapagkat ayaw ng Diyos na magkakaroon ng mga division doon mismo sa iglesia ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Dumarating ang tinatawag na di pagkakaunawaan if we cross the boundary line. Amen. That is a flowery word. Hindi lang patungkol yan sa lupa, kundi patungkol yan sa ating mga ginagawa. Dapat hanggang dito ka lang, lumalampas ka. Amen? For example lang, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay mayroong, for example, sa relationship ng magulang sa kanyang anak, welcome naman ang openness di ba? Lahat magsabing amen. Welcome naman tayo, di ba? Gusto natin ang mga anak natin nagsasalita sa atin, sabihin kung anong nararamdaman. Okay lang yan. Pero, ang hindi okay ay kapag mayroon ng disrespectful. Pag hindi mo na binibigyan ng tamang pagbigay ng papugay o sinasabi nating respeto ang iyong magulang, that is crossing the boundary line. Lahat po na nakaunawa yan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sa social media platform, amen? Okay lang yung mga basher. Di ba? May mga basher tayo, di ba? Pero kapag tayo po mga minamalay, mga salita na that will destroy one's life or future or dignity, that is crossing the boundary line. Kapag ang ginawa mo na dyan ay cyberbullying, that is punishable by law. Crossing the boundary line. Kung yan ay fraud, yung pagluloko, o yan ba ay identity theft ba yan, that is crossing the boundary line. I hope you understand what is meant by crossing the boundary line. Kapag if you go beyond what is set by an individual or by God or anyone else, that is what we call crossing the boundary line. At kapag ginawa natin yan, mga minamahal, sigurado, tiyak tayo po mga minamahal ay mapapahamak. Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Same thing with our spiritual life. Ating mga beloved workers, beloved pastors, beloved children ng ating mga pastor, ating beloved preachers, beloved workers. Amen? Hindi naman po pwede kasi wala naman sa kanila talagang from the very start, hindi man lang nakipag-usap sa iyo. Sometimes nakakarinig tayo ng mga, sometimes pabiro, because you are already close to each other. Amen? Okay lang yan, dahil hindi naman po pwede nakagano sila parati. Amen? Pero, ang mahirap dyan mga minamahal ay kapag nagkakaroon tayo ng mga bagay na yun, we are so blessed dahil tinuring tayong hindi iba sa kanila. Pero if we talk to them like that, dapat hindi nawawala yung respeto sa bawat isa. Dapat alamin natin mga minamahal ng ating beloved preacher or them preacher, ating beloved elder, ating mga beloved leaders, ating beloved brethren, ating beloved workers, maski na anong edad yan, matanda, bata, mga minamahal, hindi nawawala dapat ang respeto. Maski na sometimes, dahil sa kaibigan na natin at nakakasama-kasama na natin mga minamahal, amen? Nakakahalakhakan natin kung minsan, amen? Hindi ibig sabihin, close na kayo at lahat ng bagay pwede mo nang gawin. There should always be a boundary line. That should not be crossed. Hindi na dapat higitan yan. Dahil if you cross that, doon tayo tinuturuan ng ating beloved ordained preacher, mimitingin tayo kaagad. Mali ang ginawa mo, anak. Mali ang ginawa mo, kapatid.
kinakailangan matutunan mo upang tayo lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. So hindi natin dapat kinakalimutan yan. Atin munang basahin. Dito si Kalawang Kronika, ang kabanata ay 32, talatay 22 hanggang 25. Meron tayong tinatawag na ano ba ang consequences kapag tayo po, mga minamahal, ay nag-cross ng boundary line. Doon sa ating unang talatang nabasa, naglagay ang Diyos, mga minamahal, sabi niya, guhit. Sabihin mo sa mga anak ni Israel, huwag lalampas sa boundary line na yan. Bakit? Kapag sila lumampas sa boundary line na yan, mamamatay sila. Amen. Amen. So that is our God. Talaga ito tayo. It's a boundary line. Napakahalaga niyan. So anong gagawin natin, mga minamahal? Anong magiging consequences kapag sa tigas ng ulo natin, hindi natin tinitingnan yung boundary line na yan? Sa iyong kapwa, sa iyong ating mga beloved workers, sa ating beloved ordained preachers, sa ating mga pastor, sa ating mga beloved babies ng ating mga anak ng ating mga pastor, sa ating mga beloved ordained preachers. Amen. Sa ating kapwa Kristiyano. Kung hindi tayo naging atento diyan, what are the consequences? Anong mangyayari sa atin, mga minamahal? Amen? Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ikalawang Kronika, 32, talatay 22 hanggang 25. Ganito po, pagkasabi, iniligtas ng Panginoon si Ezekias at ang mga taga-Jerusalem sa kamay ni Sennacherib na hari sa Assyria at sa kamay ng lahat ng iba at pinatnubayan sila sa bawat dako sa 23 at marami ay nagdala ng mga kaloob ng Panginoon sa Jerusalem at ng mga mahalagang bagay kay Ezekias na hari sa Juda na anupat siya ay nagtaas sa paningin ng lahat ng bansa mula noon. 24, ng mga araw na yaoy nagkasakit na ikinamatay ni Ezekias at siya ay dumalangin sa Panginoon at siya ay nagsalita sa kanya at binigyan niya siya ng tanda sa 25, ngunit si Ezekias ay hindi nagbayad uli ng ayon sa kabutihang ginawa sa kanya sapagkat ang kanyang puso ay nagmataas kaya't nagkaroon ng kaputan sa kanya at sa Juda at sa Jerusalem. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan, yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Lahat ng masunuring anak ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Ang masunuring anak ng Diyos, ang sabi ng Biblia, pinagpapala ng Diyos. Amen. Si Haring Hezekiah, mga minamahal, itinaas ng Diyos. Ang sabi niya, siya ay iniligtas ng Panginoon sa mga taga-Jerusalem, sa kamay ng Sennacherib at na hari sa Assyria at sa kamay ng lahat ng iba at pinagtubayan sila sa bawat dako. Grabe! Lahat tayo tumatanggap ng mga pagpapala na yan. Pero sometimes because of that kind of relationship, nakakalimutan natin, mga minamahal, na tayo ay nilikha ng Diyos at ang Diyos siya rin ang lumikha sa atin. Dahil sa medyo malapit-lapit na tayo, nakakalimutan natin, mga minamahal, na yung kausap na natin ay ordained preacher pala, ay elder pala. Nakakalimutan natin, mga minamahal, na yung kausap natin ay mahal na pastor na pala, or worker na pala. Nakakalimutan natin, mga minamahal. Bakit? Closey na kasi natin. Nakakalimutan tayo ng mga pag-usap. Sometimes binibigyan tayo ng tulong, binibigyan tayo ng mga advices, nagkakasharean tayo ng mga good moments. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, but despite all those blessings na natatanggap natin, hindi natin pa rin dapat kinakalimutan na ang Diyos ay dapat respetuhin at dapat makitang siya'y Diyos at hindi katulad lamang natin. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen? Ano nangyari, mga minamahal? To the point na ang pagpapalang yan, nagkasakit siya ng Ezekias, mga minamahal, nanalangin siya sa Diyos, sabi niya, mahal na Panginoon, alalahanin mo kung paano ko namuhay ng ayon sa iyong banal na kalooban. Ang ginawa ng mahal na Panginoon, binigyan siya ng 15 years additional. Grabe yung pagpapala yan, mga minamahal.
Pero nung ginawa ni Hezekiah, akala niya normal na lang yun. Amen. Normal na lang yun. Ay, Diyos kasi yan, pagpala yan eh. Okay lang yan. Nakakalimutan niyang ibigay ang tamang respeto sa Diyos na nagpala sa kanya. Amen? Amen. Kaya kung minsan mga minamalaki tayo, bakit ang tao, kung minsan pag pinagpala, nakakalimutan magpasalamat sa Diyos? Because all we thought, normal na lang yun. Diyos siya kasi, hindi ganun. Dapat, maski na nandun ang respeto binibigay sa atin ng mga mapapala, huwag pa rin dapat mawala dahil ang nagpapala sa atin ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Babalik at babalik ka, magpasalamat sa Kanya. Babalik at babalik ka. Bakit? Of all people, pinansin ka, tinulungan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. But if you cross the boundary line, amen. Mas kinakausap, minsan, di ba, nakakausap natin bilang ng preacher, malapas to sometimes, ginaganon-ganon tayo, di ba? Amen. Sometimes nakakalimutan natin. The moment na tayo mga minamahal, nakakausap na ilan na lang ang mga tayo pinagpala, ilan na lang ordained preacher yan. Amen. Nandito sa atin ang isa. Amen. Ibig sabihin, huwag mo naman sobrahan masyado at nakakalimutan mo na. Nakausap mo pala ordained preacher. Anak pala ng ordained preacher ang kausap mo, body ko yan friend ko yan, close ko yan. Hindi pwedeng ganun. Dapat mga minamahal, kapag tayo ay binibigyan ng pansin, magpasalamat ka. Of all people, napansin ka ng isang anak ng Diyos at ginagamit ng mahal na Panginoon. You're so blessed. Before, ang sa Iglesia ng Macedonia, kapag napansin ng mga manggagawa, grabe! Sabi nila, please have the chance na tanggapin mo itong aking iniaalay na kaputando. Yung mapansin nila yung kanilang alay, malaking bagay yon. Bakit? Pinagpala silang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga tayo tungtuwa kapag dumarating ang mga beloved babies dito. Kapag tayo may mga event, dumarating sila, grabe, di kaya natin. Bakit? Of all so many services, sa lahat ng mga oras nila, very, very busy, pumupunta sila sa ating banal na gawain. At para tayo makapiling mga minamahal, pinagpapala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Nabigyan tayo ng pagkakataon makaniig sila sa isang banal na gawain. Amen. Sometimes hindi natin nabavalue yan. Bakit? Normal lang yan. Ang sabi ng Biblia, okay lang na tayo mga minamahal makipag-usap, but never forget, huwag alisin ang respeto sa bawat isa. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Kapag tayo po mga minamahal nawalan, na-cross tayo ng boundary line, kagaya ang nangyayari kay Hezekiah na pinagpala, ang sabi niyan, ngunit si Hezekiah ay hindi nagbayad uli ayon sa kabutihang ginawa sa kanya. Grabe! Normal na lang kasi yan Body ko na lang yan Amen? Sapagkat ang kanyang puso ay nagmataas. Nagmamataas na pala tayo kapag tayo po nakakalimutan natin ang respeto sa ating kapwa. Sometimes kapag, ako'y pinag-aralan ikaw, janitor ka, diyan ka lang respeto dapat hindi na awawala yan. Amen? Hindi tayo nakabase doon sa pinag-aralan ng tao, kundi kung ano ang posisyon sa mga pangangalaga spiritually, dapat daw yun ang tinitignan ng mga anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. When we cross the boundary line, kasunod ay ang kapahamakan at galit ng Diyos. Lahat magsabing Amen. Kapag ginangyari yan mga minamahal, ang sabi ng talata, sapagkat ang kanyang puso ay nagmataas, kaya't nagkaroon ng kapuutan sa kanya at sa Huda at sa Jerusalem. Grabe! Hindi lang sa kanya, kundi lahat ng kanya nasasakupan. Nadamay kapag ang isang tao pala ay hindi marunong rumispeto sa mga taong ginagamit ng mahal na Panginoon. I hope that is clear sa atin lahat mga minamahal. Remember mga minamahal, King David was blessed by God. Si Haring David ay pinagpala ng Diyos. But when he crossed the boundary line in committing adultery by getting the beautiful wife of his faithful servant Uriah.
Nung siya nag-adultery sa magandang asawa ni Uriah na tapat sa kanya, na sundalo niya, mga minamahal, nag-cross siya sa boundary line. Amen? Diba? Close to my heart, sabi. Pero nung nag-cross ng boundary line, hindi siya in-spare ng mahal na Panginoon. So, napakahalagang malaman yung boundary line na yan. Ating basahin 2 Samuel. Ang kabanata ay 12, talatay 7 hanggang 12. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At sinabi ni Nathan kay David, ikaw ang lalaking yaon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Pinahiran kita ng langis na maging hari sa Israel, at aking iniligtas ka sa kamay ni Saul. At ibinigay ko sa iyo ang bahay ng iyong Panginoon at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan. At ibinigay ko sa iyo ang sambahayan ng Israel at ng Juda. At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Bakit nga iyong niwalang kabuluhan ang salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang paningin? Iyong sinugatan ng tabak si Uriah na Hetheo, at iyong kinuha ang kanyang asawa upang maging iyong asawa, at iyong pinatay siya ng tabak ng mga anak ni Amon. Ngayon nga'y ang tabak ay hindi hihiwalay kailanman sa iyong sambahayan, sapagkat iyong niwalan ng kabuluhan ako, at iyong kinuha ang asawa ni Uriah na Hetheo upang maging iyong asawa. Ganito ang sabi ng Panginoon, narito, ako'y magtitindig ng kasamaan laban sa iyo, na mula sa iyong sariling sambahayan, at aking kukunin ang iyong mga asawa sa harap ng iyong mga mata, at aking ipagbibigay sa iyong kapwa, at kanyang sisipingan ang iyong mga asawa sa sikat ng araw na ito. Sa 12, sapagkat iyong ginawa na lihim, ngunit aking gagawin ang bagay na ito sa harap ng buong Israel at sa harap ng araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal. If we cross the boundary line, mga minamahal, siguradong mayroong katapat yan na ating mararamdaman na sakit, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal, dito, isang araw, bagamat napakahalaga sa mata ng Diyos, si David, mga minamahal, ang sabi niya, kung kulang pa nga yan, sinabi mo sana, binigyan kita. Pero yung kunin mo yung asawa ng isang taong tapat na sa iyo na si Uriah, na walang may pagmamalakit, napakahalaga sa kanya, kundi ang tanging ang kanyang asawa na yun lamang ang meron siya. Ikaw, napakarami mong asawa, ang dami mong kayamanan, siya yun lang ang kanyang pinagkakaingat-ingatan. Kinursunada mo pa. Amen? Amen? Kaya hindi totoong kapag ikaw ay mayaman ay okay lang, walang problema, malakas ka. Hindi ganon. Even ikaw ang pinakamababa sa anak ng Diyos, masabing wala kang pinag-aralan, huwag mo sabing hindi ka napapansin ng Diyos. Ipinaglalaban tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang, Uriah is just nothing. Anytime, pwede siya parang chess na pwedeng ipapatay sapagkat ordinaryong sundalo lang siya. Ang pagkakaiba lang nila, mga minamahal, si Uriah, mga minamahal, bagamat siya maliit, hindi nawawala ang paningin ng Diyos sa kanya. Amen. Amen. At tapat ang Diyos. Hindi niya papayagan, mga minamahal, porkit malakas ka sa mahal na Panginoon, dahil mahal ka ng Diyos, ay papabayaan na gumawa ka na lang ng masama sa iyong kapwa. Ayaw niya ng ganon, mga minamahal. Kaya sabi niya, do not cross the boundary line, David. Because when you cross the boundary line, amen, doon nagkakaroon ng problema ang isang anak ng Diyos. Anong ginawa, mga minamahal? Nung nag-cross siya ng boundary line, kursunadahin niya ang isang, sa totoo marami siyang pwede pakopat, kinursunada pa niya ang asawa ni Uriah, mga minamahal. Ang sabi niya, ngayon, ang tabak ay hindi hihiwalay kailanman sa iyong sambahayan. Grabe. Dahil sa ginawa mo, delikado, from time to time, mayroong nandyan nakaambang tabak, papatayin ang buong sambahayan. Sapagkat iyong niwalang kabuluhan ako at iyong kinuha ang asawa ni Uriah na Hetheo upang maging iyong asawa. Ganito ang sabi ng Panginoon. Narito ako'y magtitindig ng kasamaan laban sa iyo na mula sa iyong sariling sambahayan. Pumalagpag po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen? Amen? Ganun pala mangyayari, mga yun. Grabe pala. Akala natin kapag tayo, mga minamahal, ay nakipaglaban o nakipag-away sa isang manggagawa, tapos na.
Hindi pala magganon mga minamahal, ipinagkikipaglaban ng Diyos ang kanyang mga tinawag. Hindi po pwedeng basta-bastahin natin mga minamahal. Yun noon, ating mga kapatid, yung suminga Brother Tutoy, di ba? Noon, akala natin ganun-ganun lang. Hindi mo pwedeng maliitin yun. Siya, nung naging worker yun. Baka hindi mo masabi mga minamahal na kumpleto kanyang pananalita. Pero siya tinawag ng Diyos, manggagawa ng Diyos. Hindi mo dapat minamalit yan. Even edad, maliit siya mga minamahal, bata pa ikaw matanda, hindi mo dapat minamaliit ang mga manggagawa. Bakit? Ang kanilang katawagan ay ikaw ay panalangin at ipagpagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tapos akala mo kung sino tayo mga minamahal kuminsan. Ang sabi na napakahalaga ang respeto. Amen? Amen? Kinakailangan mga minamahal. Dahil kung hindi, ang sabi niyan, magiging katulad tayo kay David mga minamahal. Ang sabi niya, aking kukunin ang iyong mga asawa sa harap ng iyong mga mata. Aking ipagbibigay sa kanyang kapwa at kanyang sisipingan ang iyong asawa sa sikat ng araw na ito. Grabe. Amen. Mapapahiya talaga, pahihiyain talaga. Ginawa ni David yung isang bagay sa sekreto, gagawin sa kanyang asawa sa bulwagan. Para mapahiya ka talaga na mali ang ginawa mo. Because you cross the line. Lahat po muna pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. What are the possible causes? Bakit nagko-cross the line ang isang Kristiyano? Bakit we go beyond what is given to us? What is allowable to us? Anong dahilan yan mga minamahal? Pag sinabi mga minamahal, crossing the line, nangyayari ito kapag yung tinatawag nating matagal na tinuturo sa atin, yung spirit of over-familiarity. Lahat mo na nakarinig na niyan, sumigaw ng praise the Lord. Pag nagiging over-familiar na ang isang tao, mga minamahal, nagkakaroon tayo ng tinatawag na problema between that. Amen? The spirit of over-familiarity is not about being close, but it is about being casual, caused by being familiar. Pag sinabing casual, mga minamahal, di ba? Sinasabi minsan sa atin ng preacher, kapag kasama natin yung ating mga binabuhay, ginaganon-ganon na lang natin, sometimes pinapatok-patok natin sa puwet. Akala nyo normal na lang. That is being casual. Hindi dapat ganon, mga minamahal. The respect should always be there. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing being casual, mga minamahal, dahil you already know the ins and outs of a person. Feeling equal na kayo in terms of status of life. Amen. Kung gusto mong maging equal ng manggagawa, di maging manggagawa ka kung tinawag ka ng Diyos. Hindi lahat ng gusto maging manggagawa ay pwedeng maging manggagawa. Kung sino lang ang tinawag ng Diyos maging manggagawa, sila lang ang nagiging tunay na manggagawa ng mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po yan trip-trip lang. Amen. Kung sinong tinawag na maging mga awit, sila lang ang nagiging mga awit. Dahil kung yan ay fake na pakatawagan, pagiging mga awit, hindi yan tatagal sa fasting. Hindi yan tatagal sa anumang pagbibigay ng mga rebuke. Hindi yan tatagal. Hindi niya magagawa yung kapag nirebuke mo, sasabihin, lalapit pa sasabihin sa kanya, salamat po at nirebuke niyo po ako at natutuko, nalaman ko na mali pala yun. Bagamat hindi niya ginawa, amen, na-rebuke, dahil natamaan. Ang isang Kristiyanong tunay na mga awit ng Diyos, hindi nagtatanim ng sama ng loob. Lumalapit yan, humihingi ng sorry, bagamat alam niya hindi niya ginawa. Bakit? Hindi dahil sa tinanggap niya yung mali. No! Ang ginasabi niya, yung tinignan niya yung pag-aalaga ng mga namiminuno sa kanya. Yung pag-aalaga na ayaw siya mapahamak, ayaw siya magkamali. Yun ang tinitignan ng isang tunay na mga awit na tinawag ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay gumanap ng bagay na yan, ang sabi ng Biblia, tayo po'y lubos na pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kaya tayo po mga minamahal, kapag tayo po'y gumanap ng bagay na yan, treating somebody with casual contempt
due to being overly accustomed to them. Grabe. Kapag tayo daw po over familiarity, di ba, wala nang iba-iba. Parang kumpare mo na lang, magdikit kami niyan. Hindi ganoon mga minamahal. Hindi dapat nawawala ang respeto sa iyong kapwa Kristiyano, sa iyong mga ginagamit ng mahal na Panginoon, sa iyong beloved worker, sa iyong beloved preacher, sa iyong ating mga pastor, sa ating mga beloved babies, sa ating lahat ng ating mga ginagamit ng Panginoon. Dapat hindi equal ang tingin. Bakit yung kanilang ginagawa, hindi mo naman kayang gawin eh? Amen? Mayroong mga Kristiyano, kinakalaban nila ang mga manggagawa, pumupunta pa sila sa Central Church magsumbong. Amen? Kapag tanungin sila, okay, kung tatanggalin ko sila, sino papalit sa magpuri araw-araw? Sino papalit na mag-ayuno para sa mga kapatiran? Wala magtataas ng kamay. Gusto nilang tanggalin yung namumuno na manalangin, nagpupuri. Pero kapag tanungin, sino magpuri? Sino manalangin para sa Kristiyano, para sila pagpalain? Ayaw naman nila magtaas ng kamay. Ibig sabihin, hindi totoo ang kanilang ginagawang sakripisyo kuno. Amen? Marunong tayo dapat kumilala sa totoong namiminuno sa atin at kung sino nangangalaga sa atin espiritual. Sino totoong nagmamahal sa atin, mga minamahal. Hindi ibig sabihin niyayakap-yakap ka, mahal ka na niyan. Ang ilang pagtalikod mo, ginaganong-ganong ka. Bakit? Hindi totoong pagmamahal. Ang totoong manggagawa ng Diyos. Nagbibigay, kung kinakailangan rebuke, nire-rebuke niya. Kung kinakailangan ayos, inaayos niya. Sometimes, even that moment na masakit sa kanya, ginagawa pa rin niya. Bakit? Utos ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mateo 13, kabanata 54 hanggang 57. Ating basahin, mga minamahal. Lahat po ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Ito po ang pagkasabi. At pagdating sa kanyang sariling lupain, ay kanyang tinuruan sila sa kanilang sinagoga. Ano pa't sila'y nangagtaka at nangagsabi, saan kumuha ang taong ito ng ganitong karunungan at ng ganitong mga makapangyarihang gawa? 55. Hindi baga ito ang anak ng anluwagi? Hindi baga tinatawag na Maria ang kanyang ina, at Santiago, at Jose, at Simon, at Judas ang kanyang mga kapatid? 56. At kanyang mga kapatid na babae, hindi baga silang lahat ay nangasa atin? Saan nga kumuha ang taong ito ng lahat ng ganitong mga bagay? 57. At siya'y kinatisuran nila, datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, walang propeta na di may kapurihan, liban sa kanyang sariling lupain at sa kanyang sariling bahay. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tinan niyo yung kapag over-familiar, mga minamahal, over-familiarity. Kapag tayo po mga minamahal ay inatake ng espiritu ng over-familiarity, tendency is we will cross the boundary. Usually occur to those who are so close to you. So, ibig sabihin, nangyayari yan, sa mga close to you, mga friendly, best of friends. Amen. Mag-ingat. Dahil kapag best of friends ka, sometimes nakakalimutan mo, sometimes irespetuhin na pala yung kaibigan mo o yung kapwa mo na Kristiyano. Nakakalimutan mo na mga kapag dikit-dikit kayo parati na yung ginagawa mo pala, you're crossing the boundary line already. Ang mahal na Panginoong Isus, lumaki. Kasama nitong mga taong kanya tinuturo. Isang araw na kaya, nagtuturo. Sabi ng mga tao, saan kumuha ng karunungan ng taong yan? Kilala ko yan eh. Di ba ito yung anak na Jose na naaluwagi yung karpintero? Tatay niya si Maria. May mga kapatid siya. Kilala ko yan. Bakit nakalam ko sino yan? Kadalasan, ang mga taong nagkukross ng boundary line ay yung mga taong kilala mo at dikit na dikit mo. Amen? Ang sinasabi ng Diyos, kapag tayo po'y nagkaroon ng chance makilala ang isang taong ginagamit ng Diyos para sa atin, huwag mo siyang suwagin, huwag mo siyang gawan ng masama. Do not disrespect him or her, mga minamahal, kundi dapat ang ginagawa natin, ipagpasalamat natin sa Diyos. Tulad dito,
Hindi sila mapagpasalamatin, mga minamahal. Isang araw, ang Jesus na kanilang kasakasama, kalaro nila nung bata pa, isang araw ito pala magpapatawad ng kanilang mga pagkakasala. Amen? Hindi sila natuwa, mga minamahal, na ang tao palang ito yung mamamatay sa krus ng Kalbaryo para sila, tayo, lahat ng mga kasalanan ay magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi nila alam yun. Kasi over-familiarity. Sometimes over-familiarity opens our blindness spiritually. Hindi natin nakikita ang ginagawa na yung kapwa Kristiyano sa iyo dahil over-familiar na kayong dalawa. Yung kanyang sakripisyo, yung kanyang pagtitiis para hindi ikaw ay mahalaga niya, hindi natin nakikita yan, mga minamahal. Bakit? Over-familiar ka na kasi. Hindi natin nakikita, mga minamahal, yung kanilang ginagawa sa atin araw-araw na pananalangin ng ating mga beloved workers. Yung pagsisikap ng mga instrumentalist natin, ng mga beloved choir members, ng ating mga leaders, hindi natin nakikita yan. Kaya ang ginagawa natin, we fight back as if we are better than them. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag mawala ang respeto sa mga ginagamit ng Diyos, kundi kapahamakan ang siyang darating sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan daw ay ang paggalang sa mga nangangasiwa sa atin spiritually o nangangalaga spiritually. Alam po niyo, one time, meron ako, nung ako'y nasa dyan, sa Pangasinan pa, so happened na yung aking boss ay nagkaroon ng affair with the secretary niya. Maganda. Amen. Ang masama, mga minamahal, yung boss na aming nire-respeto, even sa harap na namin, nagagawa niyang bastusin yung aming boss. Dahil nga, meron silang internal affair. Amen? Ako, dahil nire-respeto ko yung boss, ang feeling ko, kapag binastos yung boss, pati ako binastos kapag ginawa niya yung sa harapan ko. Alam niyo ginawa ko, mga minamahal? Paglabas namin, kinausap ko yung sekretarya. Sabi ko sa kanya, I don't know kung anong arrangement meron kayo ni boss. Pero wag na wag mong gagawin yung ginawa mo kanina sa harapan namin. Hindi tayo magkakasundo. Bakit ako nagagalit? Hindi sa ako'y nagsiselos. Pero ang mali ay kapag binastos ang taong itinitangal mo nire-respeto, hindi ibig sabihin niya, pabayaan mo yan. Ipinaglalaban mo ang sino man taong binabastos kapag yan ay talaga nire-respeto mo. Hindi mo pinagtatawanan yan. Hindi mo kinikwento yung kung saan-saan. Kinakanlumod sapagat bakit? Ang ginawa nila sa iyo, ginawa nila sa iyo. Ganon dapat ang feeling ng mga Kristiyano. Amen? Nakikita niyo yung mga ibang mga spiritual leaders? Kapag sinaktan yung kanilang pastor o maski na alam nilang wala silang katotohanan, ipinaglalaban pa rin hanggang kamatayan. Bakit? Kapag ginalaw mo yun, ginalaw mo sila. Yun ang pagkalinga ng isang tunay na anak ng Diyos. Magkakapatid. Ganon din dapat tayo, mga minamahal. Kapag nakita natin ang ating manggagawa, inapin inuman, hindi natin pinagchichismisan yan. Ang ginagawa natin, sinasawatan natin ang sino mang gumagawa niyan. Sinasabihan, pagkatapos ipinapanalangin na sana siya baguhin ng Diyos. Dahil kung pinabayaan mo yan, kapatid, ikaw rin ang binastos o ginawa ng masama ng taong ito. Amen? Ganon dapat ang ginagawa ng magkakapatid, nagkakasama-sama. Bakit? If we do that, if they do that, they are crossing the boundary line. Nagkukross sila ng boundary line. And if you allow that with you, you are also crossing the boundary line. And I told you already, kapag tayo nag-cross ng boundary line, magagalit ang Diyos na siyang nagmamahal sa atin. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. If somebody disrespected our family, our pastor, our beloved workers, kahit bata pa yan o matanda pa yan, walang pinag-aralan yan, mga minamahal, basta ginagamit ng Diyos, hindi ka dapat tumitigil at hindi ka dapat nananahimik lang. At hindi na inaayahan mong pati ikaw, hindi irespetuhin ng mga taong ito. We should protect our brethren. We should protect our faith. We should protect
those people na nangangasiwa para tayo po mga minamahal magpatuloy sa kung anong meron na tayo ngayon. Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. See? Kapag may karamdaman ka, tumawag ka, prayer request, ate, kuya. Nananalangin mga Kristiyano. Pagkatapos ng kinatabahan, masasabi, pinagaling na po yung anak ko. Tapos awayin mo. Tapos magsasalitaan mo ng masama. Nasaan ang konsensya? Amen? Dapat matuto tayong rumispeto, magpasalamat, umibig sa taong nangangalaga sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano pang pangalawa, mga minamahal? Bakit nagkukross ang boundary line? Second, sabi diyan, minsan mayroon tinatawag na sina taong si Datan at saka si Abiram. Amen. Sila po mga minamahal ay masasabing leader ng isang lipi ni Israel. Ito mga minamahal sila sapagat sila ay mga galing sa tribo ni Ruben. Anak sila ni yung Elias, mga minamahal. Panganay. Itong sina Adam, Datan at saka sa Abiram. Leader sila dun sa Israel. Amen? Pero si Moses, leader din siya dun sa Levi, mga minamahal. So pareho sila, level lang. Amen? Pero isang araw, mga minamahal, dahil sa mayroon silang, sabi niya, bakit si Moses silang sinusunod? Ba't hindi rin kami? Amen? Ito yun. Ating basahin, mga minamahal, bago tayo magpatuloy. 2 Samuel, malapit na po tayo magtapos. 2 Samuel, ang kabanata ay 12. Talata ay 13 hanggang 17. Italon sa 19 hanggang 20. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Samuel, kabanata 12, talata po ay 13 hanggang 17, talon sa 19 hanggang 20. Amen. At sinabi ni David kay Nathan, ako'y nagkasala laban sa Panginoon. At sinabi ni Nathan kay David, inalis din ng Panginoon ang iyong kasalanan, hindi ka mamamatay. Gayon may sapagkat sa gawang ito'y iyong binigyan ng malaking pagkakataon ang mga kaaway ng Panginoon upang magsipanungayaw. Ang bata naman na ipinanganak sa iyo ay walang pagsalang mamamatay. At si Nathan ay umuwi sa kanyang bahay at sinaktan ng Panginoon ang bata na ipinanganak ng asawa ni Uriah kay David at totoong malubha. Ipinanalangin nga ni David sa Diyos ang bata at si David ay nag-aayuno at pumapasok at humihiga buong gabi sa lupa. At bumabangon ang mga matanda sa kanyang bahay at tumatayo sa siping niya upang itindig siya sa lupa. Ngunit siya ay ayaw kahit kumain ng tinapay na kasalo nila. 19. Ngunit nang makita ni David na ang kanyang mga lingkod ay nagbubulong-bulungan, nahalata ni David na ang bata ay patay na. At sinabi na David sa kanyang mga lingkod, patay na ba ang bata? At kanilang sinabi, siya ay patay na. Nang magkagayoy bumangon si David sa lupa at naligo at nagpahid ng langis at nagbihis ng kanyang suot. At siya'y naparoon sa bahay ng Panginoon at sumamba. Saka naparoon siya sa kanyang sariling bahay at nang siya'y humingi, hinainan nila ng tinapay siya sa harap at siya'y kumain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo, si Datan at saka sa Abiram, mga minamahal, they are co-leaders sa lipi ni Israel. Amen. Anak sila ni Ruben, lahi sila ni Ruben, anak sila ni Elias, mga minamahal. Yung panganay, mighty warrior of Israel. Amen. Si Moses, mga minamahal, lipi ni Levi. Amen. Leader din. Kaya lang minsan, mga minamahal, sabi nila, bakit ikaw, Moses? Para ka na, boss dito sa amin. Pare-pareho lang naman tayong boss, ha? Karoon sila ng internal grudges. That's why they crossed the boundary. Anong ginawa nila, mga minamahal? Sa matagal na panahon, minold nila ang mga tao, kanilang isipan, manlaban against Moses. Sabi nila, bakit itong si Moses, pare-pareho lang naman natin nakakausap ang Diyos, kinakausap tayo doon sa ilang, bakit parang siya ang boss at siya nasusunod? Dapat hindi ganon. Kaya si Adam at si Datan at si Abiram, mga minamahal, gumawa sila ng faction doon. Amen? At kinalaban niya. May pangatlo sila, si Korah, mga minamahal. Siya naman, mga minamahal, ay nasa Levi. Lahi din ni Levi, mga minamahal. Pero ang purpose niya, kini-question niya si Aaron, yung priesthood ni Aaron. Gusto niya siya maging pari. Amen? So nagkunay ito. Nakita niyo, mga minamahal, kung sino mga nagkukross ng boundaries? Yung mga taong nagkukunay.
Iba-ibang purpose, pero ang gustong gawin lang iisa, patalbugin, alisin ang kung sinong gusto nilang alisin. Kapag gano'n ang ating nararamdaman, mga minamahal, sa oras na ito, inaatake tayo ng tinatawag na over-familiarity spirit. At kapag ginawa natin yan, ang sabi ng talata, napapahamak. 3,000 a day! Naubos! Nung sabi ng mahal na Panginoon kay Moses, lumayo kayo dyan. Papatayin ko lahat ang mga taong yan. Ang sabi ni Moses, totoong nagmamahal sa Kristiyano. Sabi niya, mahal na Panginoon, isasama mo ba yung mga taong ito doon sa mga taong gumawa ng masama? Sana'y huwag naman sana. Sabi ng mahal na Panginoon, sige, kausapin niyo sila. Sino mang ayaw sumama sa 3 taong yan, humiwalay. Sinabihan sila ng Moses, sino gusto sumama dyan na kayo. Pero kung silong ayaw maniwala sa kanya, hiwalay kayo. Nung humiwalay, mga minamahal, at ang sabi niya, ang lupa bumuka, kinain silang buhay sa araw na yun. Grabe! Bakit? Nagsimula silang nag-cross ng boundary line. Ginawa nila ang masama, ay hindi ginawa yung kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Ganun po mangyayari sa ating mga minamahal if we cross the boundary line. Whether yan by relationship, parent, spiritual, brethren, kung sino man. Even in work, if you cross the boundary line, siguradong mapapahamak talaga tayo. Amen? So ano daw ang gagawin natin kapag tayo ay nag-cross ng boundary line? Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Unang-una, ang sabi ng verse 13 up to 14, nung nalaman nagkamali si David, mga minamahal, anong ginawa niya? Sabi niya, at sinabi ni David kay Nathan, ako'y nagkasala laban sa Panginoon. At sinabi ni Nathan kay David, inalis din naman ng Panginoon ang iyong kasalanan, hindi ka mamamatay. So ang unang dapat gawin kapag nagawa mo yan, nag-cross ng boundary line ka, nag-cross ka niyan, ano gagawin? Humingi ka ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng matigas ka dyan, okay lang yan. Dahil kundi mapapahamak ka. So sino mang gagawa, kung nagawa mo man yan o gagawin mo pa, ang una mong gagawin, unang-una, humingi ka ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Amen. At ang isa pang napakahalaga nito, mga minamahal, ang sabi niya sa verse 14, gayunmay, sapagkat sa gawang ito'y iyong binigyan ng malaking pagkakataon ang mga kaaway ng Panginoon upang magsipangunayaw. Ang bata naman na pinanganak sa iyo ay walang pagsalang mamamatay. Yung palang ginawa mo na yon, mayroong consequence yun. Hindi po pwedeng gumawa ka ng pagkakamali, tapos humingi ka ng kapatawaran, tapos na, wala na rin. Hindi ganon. Tapat ang Diyos. Kung mayroong consequence yung ginawa mo, like for example, gumawa ka isang bagay na ikaw ay nagnakaw, for example. Amen. Eh, sige, patawarin ka, humingi ka na patawarin ka. Pero hindi ibig sabihin, kapag ikaw, yung consequence niya na makulong ka, yung consequence niya na ikaw ay magbayad, yung consequence niya na ikaw ay awayin, hindi ibig sabihin, tapos na yun. Dahil may ginawa kang mali. Ang sabi ng mahal na Panginoon, mangyayari yun dahil sa ginawa mong mali. Kaya kapag ikaw ay gumawa ng pagkakamali, naghingi ng kapatawaran at patuloy pa rin ang pag-uusig sa iyo, huwag mong tanungin ang Diyos. Dahil ang sabi niyan, nangyayari lang yan. Totoo, pinatawad ka ng Diyos. Pero yung mga taong ginawa mo ng consequences, tuloy pa rin yun. Dahil nagkasala at nagkamali ka kasi. Anong gagawin doon, mga minamahal? Anong pangalawa na ginawa, mga minamahal? Sabi niyan, speak your petition to God to be spared from the consequences. Manalangin ka daw. Sabi ng verse 15 and 16. Basahin natin, mga minamahal. Si Nathan ay umuwi sa kanyang bahay at sinaktan ng Panginoon ang bata at pinanganak ang asawa ni Uriah. Kay David at totoong malubha. Ipinanalangin nga ni David sa Diyos ang bata. At si David ay nag-ayuno at pumasok na humihiga buong gabi sa lupa. So anong gagawin mo? Hingi ka ng kapatawaran. At pagkatapos yan, huwag kang tumigil manalangin sa Diyos. Hanggat na yan mga nagawa mong consequences niyan ay hindi pa dumating sa iyo. Amen? Si David, ginawa niya yun. Pero ibig sabihin, kapag ginawa mo yan, ay hindi ibig sabihin kung ginawa mo mangyayari. Nasa Diyos ang desisyon. Amen? Anong ginawa mo nangyari, mga minamahal?
nang tayo, pagkatapos ng mga minamahal, the brethren to support spiritually, letting them feel that he is not judged or alone. Ang ginagawa kapag meron daw tayong kapatid na gano'n, anong ginagawa? Pinaparamdam natin na hindi siya hinuhusgahan, pero sinasabihan siyang mali ang ginawa mo, kapatid. Amen? At nandito kami, support prayer sa iyo na malampasan mo yan. Yun ang totoo, kapatid. Hindi natin iniiwasan, hindi natin inaaway. Amen? Dahil nagkasala nga, lahat ng tao nagkakamali. So we should let them feel na yung kanilang ginawa ay mali, pero panalangin nila, paramdam natin na nandiyan tayo for them. Yun daw dapat gawin. Pang-apat, mga minamahal, kapag tayo nagagawa ng bagay na yon, whatever is the decision of God, kung pakinggan ka o hindi, accept it without grudges. Hindi sasama dapat ang loob mo. Si David, nung sinanalangin, mabuhay sana ang bata, malapay doon. Tapos, patay na ba? Nung sinabi, patay na po. Okay. Tumayo na. Anong ginawa ni David? Hindi siya nagmaktol. Hindi siya nalaban sa Diyos. Hindi siya sumamanloob sa mga tao. Anong ginawa niya? Pumuri sa Diyos. Bumalik sa kanyang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ganun daw dapat ang gawin mo. Nagkamali ka. Pero kung ayaw mo nang abutin yon, do not cross the boundary line. Huwag kang gagawa ng masama sa iyong kapwa, especially sa mga ginagamit na mahal na Panginoon. Sa iyong kapwa Kristiyano, sa iyong pastor, sa iyong mga manggagawa, huwag kang gagawa ng masama. Huwag mo silang lalabanan dahil yun ang magbibigay sa iyo na ikaw ay mapapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Tayo natin tumayo, mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Kadalasan tayo nagkakamali, pero ang mainam sa atin, mga minamahal, kasama natin ang Diyos. Parating unat ang kamay, Kanyang hinihintay ang ating pagbabalik. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory, how forgiveness abound. And you answer, my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. At times I may grow and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child,
I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up? 'Cause it's keep on letting you down. 'Cause each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child. I love you. Hallelujah, hallelujah. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Tingnan niyo yung last verse. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid in Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply praise the Lord. by giving up my life. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. For all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? As each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the fire on my daily sufficient grace. Minsan pa ba minamahal, hallelujah, hallelujah. I ask you, how many times will you pick me up if I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. You're seeking my face. You walk in the fire of my daily sufficient grace. Ang minamahal, we keep on going beyond boundaries. Madalas tayo mga minamahal gumagawa ng bagay that is not allowed us. Pero sabi ng panalaitin natin mga minamahal, how many times we will ask forgiveness from God? Ilang beses pa ba tayo papatawarin ng Diyos? Patuloy pa tayo magkakamali at pagkatapos hingi ng kapatawaran? But God is saying, hindi ko sinabing 7 beses kapatawarin, kundi 70 times 7. Ganon dapat ang pagpapatawad ng mga anak ng Diyos. Ganon din ang ating mahal na Panginoon. Hindi nagsasawang Diyos magbigay ng kapatawaran sa mga taong humihingi ng kapatawaran. Sabi ng Biblia, kung tayo nagtitiwala sa Diyos, we will never cross that boundary line. Hindi tayo gagawa ng makakasakit sa ating kapwa. Hindi tayo gagawa ng magkasasama ng loob ng mga taong nangangasiwa sa atin, ng mga taong kapatiran natin, ng mga taong umiibig sa atin. Pero nagagawa natin because we crossed the boundary line. But Jesus is saying, come, bumalik ka, humingi ka ng kapatawaran, at handa ang Diyos magpatawad sa iyo. Awitan natin muli mga pinamatiman na Panginoon. I ask you, how many times will you pick me up? Will I keep on letting you down? Hallelujah. And each time I will For fall sure short of your glory. How far will forgiveness
the bound, and you answer my child. I love you as long as you're seeking my face. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. I ask you how many times will you pick me up if I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory. Hallelujah. And you answer my child. I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the bar of my daily sufficient grace. Let us pray. Tumalangin tayo sa Diyos, mga minamahal. Heavenly Father, hear our voice. Pakinggan mo ang aming tinig. Madalas kami nagkakamali. Madalas kami nagkakasala. We go beyond boundary lines. Pero alam namin, Ikaw ay Diyos na mapagpatawad. You hear our hearts. Naririnig mo ang tibok ng bawat puso na iyong mga anak. Nagagawa ng pagkakamali. Anumang dahilan nito, still ay pagkakamali. Pero sa oras na humihingi kami ng kapatawaran, alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Mapagka sa amin, turuan mo kaming manatili within the boundary line, not going beyond the boundary line. Gawin natin ang iyong banal na kalooban upang kami makaganap araw-araw ng buong kalooban na meron ibinagagawa mo sa amin. Magkaroon ng kaayusan ng iyong banal na iglesia upang aming makamit ang oras na iyong pagbabalik. Makasama kami sa iyong pagdagit sa iyong mga banal. Pagpalain mo kami lahat, malapay noon. Turuan mo kami mapagpagumbaba. Turuan mo kami tumunod sa iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, ating mga beloved newcomers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng isang panalangin. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Handang magpatawad anumang pagkasalan meron ka. Handang umibig sa iyo. Hindi dahil sa kung ano yung nagawa, kundi kung anong kanyang pagmamahal na nararamdaman para sa iyo. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi ang bawat ng tao. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong walang kasalanan sa Diyos. Humingi ka ng kapatawaran hindi sa tao, kundi mismo sa ating mahal na Panginoon. At ang pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng banal na gawain, kung gusto niyo bago kayo umuwi, magpabautismo kayo sa tubig. Sabi ng Acts 2:38, biblically, sabi diyan, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you will receive the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Doon ka gagaling, doon magbabago ang iyong buhay, doon kakamit mo ang lahat ng panalangin meron ka, sapagkat ang gumaganap ng lahat ng bagay na yan, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano mo nakikita, nararamdaman yung grabing pagdaman ng banal presensya, umiiyak ang ilan, nanginginig dahil sa grabing pagdaman ng banal presensya. Habang kumikilos ang banal presensya ng mahal na Panginoon, kinakausap bawat kaluluwa na nandito, humihingi ng kapatawaran, nagbibigay siya ng pagpapala at kapatawaran. So sa ito, lahat ang aking sabihin niyo, tas niyo yung mga kamay, pigitin niyo yung mga mata. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita, aking napakinggan. Napakahalaga pala na hindi ako mag-cross the boundary line. Hindi ako lumampas doon sa nais mong ipagawa sa amin. Sa oras na ito, humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas.
Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapit sa pandalangin namin ginagamit ng Malabang Lista with Estrada, Almeida. Na ang mga kapatid ay dumulog sa iyo, tumugon sa iyong panawagan, anumang kanilang panalangin, tugunan mo sa maling kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang distansya makahadlang. Lahat ng bagay ay napakadali mong gawin, mahal na Panginoon. Tugunin ang mga bagay nito. Patawarin sila sa kanyang mga pagkasala. Alisin mo sa kanila anumang pride, anumang gawa ng kaaway. At gawin mo silang tunay na Kristiyano. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, 10 ng kanyang mamahal sa buhay. Nawa hindi tuwa na tuloy kanyang paglilingkod, kundi simula pa lamang nawa ito, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal, maging ating mga beloved newcomers. Pwede na kayong dumalangin sa Diyos. Sabi ng John 1, ang sino mang tumanggap sa mahal na Panginoon, binigyan karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Anak ka na ng Diyos ngayon, mga minamahal. Kaya pwede ka na lumapit at humingi ng kapatawaran at maumindi ng panalangin sa Kanya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang bansin pangalan, pinakamamal pa ni Jesus. Ay, sa salita kapag ayaw wala daw sa atong Espiritu. Kami magkapayapalasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa ating mga kapatid, anumang karamdaman, meron kayo, kaliwang kamay, sapat yung karamdaman. Kanang kamay sa iyong ulo. Pag may problema, dalawang kamay taas. Kung may mga mahal sa buhay na lapit sa malapit, dalawang kamay taas, walang posible sa Diyos. Sabay-sabay nating sawayin mga karamdaman na yan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa pandalangin ng mahal na pastor, aming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. Diabetes, cancer, leukemia, doubts, cast out in Jesus' name. Cast out, pneumonia, cast out in Jesus' name. Mga gawa ng tuberculosis, high blood, cast out in Jesus' name. Stroke, be healed in Jesus' mighty name. Pagkababay sa iglesia, mga palalamig, palulupaypay, cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out, be healed in Jesus' mighty name. Be prosperous in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag mo magbibiro mga minamahal. Ang kinin natin na yung ating mga panalangin, ating natanggap na. At pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po nagtatapos ang ating pong paikinig ng mabuhay, ang mga salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako sa ating pong mga announcement. Narito ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jubian Pirar. Ating munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At glory to God. Tayo po ay dadakong mga minamahal sa ating announcement, mga minamahal. At after po ng closing prayer, mayroon po tayong lihans sa mga nais pong magpalihans. Tayo po ay manalangin na po mga minamahal bago tayo dumako dito sa harapan upang talagang tayo ay kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating regular announcement, mga minamahal, at tuloy-tuloy po ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Mayroon po tayong 3 times na gawain, mga minamahal, sa araw po ng Wednesday, mga minamahal, Wednesday midweek worship, mga minamahal, at yan po ay mag-umpisa po
ng alauna at yan po ay matapos ng alas 5:30 ng hapon at sa araw ng Biyernes naman po mga minamahal ang ating Friday overnight prayer mga minamahal. Ayan po ay mag-start po mga minamahal alas 9 ng gabi at yan po ay matapos alas 6. Kinabukasan po araw ng Sabado at ang ating Sunday General Worship mga minamahal. Tulad po ngayon tayo ay nag-umpisa po ng alas 9 at tayo ay natapos mga minamahal alas 3 po ng hapon. Kaya't ating daluhan mga minamahal ang 3 times a week na banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil yan po ay napakahalaga po sa bawat isa sa atin ang pagdalo mga minamahal. Kung ating napakinggan kanina ang buhay ni Haring David na si David na nung siya ay sinabihan na pumaroon, dumako sa bahay ng ating dakilang Diyos. Siya po ay natuwa dahil dito sa bahay ng ating dakilang Diyos, dito po sa ating pastoral house, ay ating makikita mga minamahal, matatagpuan mga minamahal, ang ating hinahanap sa ating buhay mga minamahal. So napakahalaga ang pagdalo mga minamahal dahil kung ating papansinin, kung hindi na po tayo nakakadalo mga minamahal sa gawain ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, talagang aali-aligid ang masamang espiritu sa ating buhay. Ano po yung mga masamang espiritu mga minamahal? Ano yung mga evil spirit na yun aali-aligid sa ating buhay? Nandyan ang financial problems, nandyan ang marital problems, nandyan ang karamdaman mga minamahal. At upang talagang hindi aaligid mga minamahal ang mga talagang masamang espiritu sa ating buhay, tayo ay dumalo mga minamahal. Totoo yan mga minamahal na mahalaga ang ating pagdalo mga minamahal dahil ang ating dakilang Diyos ay sagana sa kahabagan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At kung tayo naman ay nasa labas na ng pastoral house at talagang patuloy na talagang ali-aligid ang masamang espiritu mga minamahal, huwag nating kaliligtaan na panuorin ang pangangaral ng ating beloved pastor dito po sa Pangasinan. Yan po ay mapapanood po natin. PTV 8 mga minamahal, yan po ay mag-umpisa po alas 10:30 hanggang alas 12 po ng hating gabi at ating mapapanood ang mga pangangaral ng ating beloved pastor at ang ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at huwag nating kalimutan mga minamahal na talagang suportahan ang ating TV and radio program upang tuloy-tuloy mga minamahal na talagang may palabas mga minamahal on air, on TV ang radio program upang sa ating mga kababayan ay kanilang mapakinggan at talagang marinig ang ebanghelyo ng kaligtasan at kabilin-bilinan ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida na huwag tayong aabsent mga minamahal at ating i-follow up sa aming beloved brethren na hindi na natin nakakasama na sila ay ating i-follow up dahil bawat isa sa atin tayo ay brothers and sisters keepers mga minamahal. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! At additional sa ating announcements sa lahat po ng beloved brothers, tayo po ay manatili muna dito mga minamahal at ating tapusin yung pag-aayos, ang pag-decorate ng ating pastoral house. Inaasahan po ang inyong 100% attendance. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung wala na po tayong nakalimutan mga minamahal, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa tagumpay ng ating pananambahay sa hapong ito. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Dumundon. Praise the Lord! Hallelujah!